Wala pang English doon Dan Masin, no? Kasi mga Latin fathers pa yun. Wala pa yung Tagalog, wala pang Cebuano. Oh, hindi mo pala alam ang history. Latin na Biblia. Biblia Latin. Meron akong Latin Bible ito, Biblia eh. Kayong Seventh-day Adventist, wala naman kayong Biblia na Latin. Wala kayong salitang Biblia. Kopya-kopya lang kayo ng Biblia. Wala naman talaga yung formal na Biblia eh. Next question. Ibig sabihin, hindi talaga yan binanggit as in word na Bible sa panahon ni Seresius dahil sabi mo wala pang English word doon na Bible. Tama ba ako? Yes or no? No, wrong ka. Kasi yung English derived rin sa Latin. So, ang Latin, yun ang original. Kaya nga, ang tema ko, napatunayan ko, hindi mo napasubalian, ang mga tanong mo, hindi dito sa tema, ang Roman Catholic Church talaga, may-ari ng Bible kasi ang title na Bible sa collection of books na 73 books kompleto, hindi yung 66 yung sa SD na nakopya lang at nabili lang sa National Bookstore, sa Katoliko talaga. Next question. Biblia Pope Siricius. Eh, Welcome sa Russia TV. At napakaganda ng araw na ito dahil meron tayong debate na magaganap ngayon between 3A Media versus Catholic sa topic na patutunayan or basahin ko muna ha. Ayan. So patutunayan ko ang RCC ang may-ari ng Biblia. So, syempre affirmative natin dito si Alvin Kitamundok ng Catholic. Negative naman si Dan Maasim ng 3A Media at yung inyong moderator ngayon at host Admin Russia ng Russia TV. Okay, so bago natin simulan ang ating debate, syempre gusto ko muna silang magpakilala at ano ang kanilang posisyon sa debate na ito. At syempre ano yung inaasahan nila sa hapon na ito. Unahin na natin ang ating affirmative. Pakilala ka kapatid. Good afternoon sa lahat at magandang araw din ng linggo. Happy Sunday, Happy Lord's Day. Ako si Brad Alvin Kitamundok, isang Bishop Delegated Roman Catholic Apologist to represent the Roman Catholic Church. Sa topic namin na pinag-usapan ni Dan Maasin, I will prove as affirmative na ang Roman Catholic Church, ang simbahang Katoliko, ang siyang may-ari ng Biblia. No? Tapos, Brad naman is Seventh Adventist who will negate my stand. Sana marami tayong mapupulot na aral dito. Announcement pala, this is not to attack Seventh Adventist o to condemn them na sila ay hindi maligtas. Walang gano'n no, sa debate. Ang sa akin lang, as Bishop Delegated Apologist to represent the Catholic Church, para lang maihayag to expose the truth of the Catholic Church at saka mapagtanggol din no, to defend the truth that is in the Catholic Church. So again, good afternoon, magandang linggo sa ating lahat ngayon at God bless. Brad Rush? Okay, so that is Alvin Kitamundok, no? At alam natin, isa yan sa mga legendary na mga debater, lalong-lalo na yung mga naunang mga debate at na-debate niya yung mga sikat din na mga debater sa buong bansa bago itong mga live streaming natin. So, maraming salamat sa pagpili ng Russia TV. At syempre, yung ating kaibigan din na negative, bro. Pakilala ka, bro. Mic test, mic test. Dinig ba, dinig? Okay ba, bro? Dinig, bro. Klaro, bro. Klaro. Ay, yon. So, magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon sa ating lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Ako nga po pala ang inyong kaibigan at kapatid kay Cristo, Brother Dan Maasin, isang Seventh-day Adventist at membro sa Three Angels Missionary Endeavor and Dedication in Actions or 3A Media. At yung side ko po ngayon ay nasa negative side po tayo at tututulan po natin yung paksa na pinagkasunduan namin ni Brother Alvin Kitamundok na aming pagtatalakayin sa pag-uusap na ito. At sana po ay maging objective po tayo sa ating pakikinig at malaman po natin or matimbang po natin kung saan ang dapat at kung ano ang talagang tama. God bless po sa ating lahat at pagpalain tayo ng ating Panginoon. Okay, so that is Brother Dan at kilala ko to noon pa. Dati ito sa Debaters Convention din, nagkasama kami, maraming debate yung na-moderate ko din sa kanya. At good to know na meron na siyang platform. I think bago ito yung
parang radio something ni brother sa kanyang ministry sa Seventh-day Adventist at napakaganda dahil nagiging nagiging matunog na din itong debater natin na Seventh-day Adventist. So again mga kapatid, ang ating topic sa napag-uusapan ngayon ay patungkol sa Biblia, na ito nga patutunayan ni Alvin Kitamundok na ang RCC ang nagmamay-ari nito. So, bibigyan ko ng 15 minutes sa unang pagpapahayag si Brother Alvin Kitamundok. Your time start now, bro. Maraming salamat ulit, Brother Rasha, ang ating admin dito sa Rasha TV. At sa ating katunggali ngayon, si Brad Dan Maasin. I think he hails from Leyte or Surigao del Norte. Ako naman, based dito sa Cebu, I will prove as Catholic apologist sa topic namin na affirmative ako na ang Roman Catholic Church at wala talagang ibang simbahan ang may-ari, ang nag-compose, nagbigay sa mundo at nagmamay-ari ng the whole Bible. No? The complete Bible is actually 73 books. Yan talaga ang kompleto na Biblia. Yung 66 books only comes later in the 17th century. Kasi King James Version in the 15th century during the time of the Reformation is originally 73 books din tulad ng Katoliko kasi namupya ang mga Protestante sa Katoliko eh. So ibig sabihin talaga, the facts of history would I now prove that the Catholic Church owns the Bible. As a basic muna, hindi ito matutulan ni Brad Dan Maasin, no? Na at ibang mga Protestante diyan o lahat ng Protestante na nakikinig sa atin dito sa buong mundo, na the Catholic Church has uniquely its own manuscripts like Codex Vaticanus for one. Tapos meron pang mga Latin manuscripts dyan, nagkakalat pero nakolekta dyan sa Vatican Library, na nandyan yan lahat, nakatago yan. And then we have also translations starting from the time of St. Jerome, the Latina Vulgata, and other later in the 12th century English versions and other versions in Europe. So which means before the Reformation, talagang ang may-ari ng Biblia as a matter of fact and history ang Katoliko. Kasi kahit nga ngayon sa modern times kaming Katoliko, meron kami sariling Biblia. Ang sali namin galing sa mga older sali ng Katoliko din. Itong kalaban ko si Brad Dan Maasin, sila 1863 pa nagsimula, tapos hanggang ngayon wala pa rin silang translation man lang sa kanila. At lalo na wala silang manuscripts. So, ang Seventh-day Adventist Church, compare natin sa Roman Catholic Church, walang manuscripts, walang translation, they do not own the Bible, they only borrow the Bible. No, wag naman lang natin sabihin na ninakaw nila ang Biblia sa Katoliko, hindi naman. Pero nangopya sila, bumili sila sa National Bookstore. So, ang Katoliko talaga, basically, yun ang basic na meron kaming manuscripts, meron kaming translations, wala pang Protestante, for 1500 years, before 15th century sa time of Reformation, the unang Protestante na simbahan ng Lutheran Church, meron na kaming Biblia. So meaning ang Katoliko talaga ang una at may nagmamay-ari ng banal na kasulatan, which we call the Bible. And by the way, in history, the first pope who named the scriptures in graphe, kasi yan, graphe sa Greek ang mga kasulatan, mga sinulat, na Biblia, Bible, is Pope Siricius, no? After 384. Si Pope Siricius reigns after Pope Damasus. He was the first Pope and the first Christian to call the whole compilation Bible as Bible, B-I-B-L-E. Isang fact of history din yan na ibig sabihin talaga ang Katoliko may-ari ng Biblia. Pero dito tayo as a premise, major and minor premise and conclusion. Let's make it a little bit logical and philosophical para maganda naman ang debatehan natin. May sisirain si Brad Dan Maasin na mga premise ko. Major premise, pakinggan natin lahat, mga Katoliko at di Katoliko, mga viewers at listeners sa debating ito this afternoon. Major premise si Brad Alvin Kitamundok ganito: the church founded by Christ is the one who wrote and compiled the Bible and owned the Bible. Yan muna ang major premise. Sa Tagalog, ang iglesia na tinatag ni Kristo, lagyan mo natin ng talata, Matthew 16:18-19, ay siyang may-ari ng Biblia. Hindi natin yan matutulan, no? Kasi pag hindi din totoo, tutulan niya ni Brad Dan Maasin, ibig sabihin pala, yung iglesia na tinatag ni Kristo dyan sa Biblia, hindi pala may-ari ng Biblia. Sino palang nagmamayari? Hindi kasama sa iglesia na tinatag ni Kristo, doon pala sa labas. That is absurd, no? Kalokohan yan.
So talagang titindig yan. Pero ang second premise ang dapat sirain ni Brother Masin na dito ako magpupunto ng masyado. Second premise and minor premise ganito in logic. It was the Catholic Church who founded by Christ. Conclusion, therefore, ang conclusion, the Catholic Church, which is founded by Christ, who owns the Bible. Second premise, the minor premise, the Catholic Church is the church founded by Christ. Therefore, the Catholic Church is the church which is founded by Christ who owns the Bible. Ganyan lang kasimple yan, no? Kung balikan natin sa Tagalog, ang tunay na iglesia na tatari Kristo ang siyang may-ari sa Biblia. Ganyan lang kasimple. May-ari sa Biblia ang tunay na iglesia na tatari ni Kristo sa Matthew 16:18-19. Tapos, second premise, minor premise, ang Iglesia Katolika ang siyang tinatag ni Kristo na simbahan na tunay. Minor premise. So, lalabas ang konklusyon, logically, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang may-ari, nagkumpal at gumawa ng Biblia. Ayan ang konklusyon. So, based on that logical premises and conclusion, dyan ako maglalatag ngayon sa 15 minutes. Kung medyo mahaba-haba naman, gusto ko sana 10 minutes, I can do it in 10 minutes. Ewan ko bakit hindi makayo na Brother Masin, marami daw sang slides. Pero I can do this in 10 minutes, pero I will try to extend up to 15 minutes. So now I'll start to bolster my claim, defending the major and the minor premise, then lalabas talaga ang conclusion. If I can defend the first and primary premise and major premise, then I can also defend the secondary and minor premise, then the conclusion would follow. First, major premise, ang iglesia na tinatag ni Kristo sa Matthew 16:18-19, the church that Christ founded, Matthew 16:18-19, is no other than the Roman Catholic Church. Not any church, much more not the Seventh Adventist Church. Dito sa Biblia, basahin natin sa Matthew 16:18-19, sabi dito, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayag ko ang aking iglesia. Kahit ang pintuan ng Hades ay hindi makapapanaig laban sa kanya. At ibibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit. Ano man yung kakalagan dito sa lupa ay kagalagan sa langit. Ano man yung gagapusin sa lupa ay gagapusin din sa langit. San Mateo 16:18-19, magandang balita Biblia. So ngayon, anong ang iglesia na yan? Gagamit tayo ng original Greek kasi ang titulo at pangalan ng tunay na iglesia sa Biblia, hindi naman English, Tagalog, Cebuano. Dapat Greek kasi New Testament is written in Koine Greek, no? Common Greek in the times of Christ and the Apostles. Gawa 9:21, ano yung iglesia tinatag ni Kristo sa Matthew 16:18-19? Hemen hon ecclesias catholistes, kay Gaduyas, kay Galileas, kay Samaria. The Catholic Church to literally from the Greek, no? Kung we have to be literal from the Greek, ecclesias catholis is the Catholic Church in Judea, in Galilea, and in Samaria. Ayan, Matthew 16:18, anong iglesia yan? Gawa or Acts 9:31, Iglesia Katolika, Ecclesias Catholis. Sinusugan ng Webster's New Universal, ang laki ng ano na to, no? Dictionary, Universal Dictionary, Antisaurus, hindi to bias to the Catholic Church. So word Catholic dito, Catholicos, Universal, from the Greek kata, no? Preposition kata, throughout, and the adjective holos, kata holos, Catholis, the whole. Ayan, napakaliwanag, no? Page 61 dito sa Webster's New Universal Dictionary, Antisaurus. So sinusugan yung binasa ko sa letra po letra sa Biblia ng Grego, Acts 9:31. Dito naman sa Roma kasi nasira ang Jerusalem at ang buong Israel sa panahon ni Emperador Tito sa 70 AD. Ito naman ang naging Iglesia Katolika Romana din dito sa Roma kasi ang mga apostol nagpangalat, Acts 1:8, chapter 8 verse 1-3, at ang mga disipulo nila, si Pedro at si Pablo napunta ng Roma. Kaya sa Roma, Roma 16:23, nadala pa rin nila ang pangalan ng Iglesia Katolika. Aspasitae homas gaius olemus moi, Catholistes Ecclesias. Pro Romayos to the Romans, sa Latin ad Romanos, Catholistes Ecclesias, meaning Catholic Church, no, literally. Romans 16:23. So yung Iglesia ni Cristo sa Romans 16:16, Roma 16:16, sa Roma 16:23, Iglesia Katolika po yun. No? Ad Romanos sa Latin, Universa Ecclesia or Ecclesia Katolika. Romans 16:23, letra po letra. Iglesia sa mga Hintil, Roma 16:4. Iglesia ni Cristo, Roma 16:16. Roma 16:23, walang iba, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Now, dito naman so ngayon na prove ko na agad na Roman Catholic Church itinatag ni Cristo sa Matthew 16:18,
Tatlong talata lang muna, Acts 9:31 at Romans 16:23. Dito ngayon sa pangalawa, ang Iglesia Katolika ang itinatag ni Kristo na simbahan, kaya ito ang may-ari ng Biblia. Prueba. Balik na ulit tayo dito sa Webster's New Universal Dictionary and Thesaurus. Hindi ito bias, no, sa Catholic Church kasi dictionary to, hindi naman ito encyclopedia na merong mga author, na mga Katoliko na author, sabi pa ng mga Sabadista, kaya bias daw. Ito, dictionaryo na talaga to. Hindi na to pwede na kada salita dito sa dictionary, may mga author pa na Katoliko at hindi Katoliko. Again, Catholic, Universal, General. Sabi dito, Catholic Epistles, Epistola Catholica. The 7 New Testament letters including the letter of James, 1 Peter and 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, and 7, the letter of St. Jude, addressed to the early Christian churches all over the world. Napakaliwanag. Greek Catholicos, Universal Kata, throughout, then adjective holos, the whole, kata holos, Catholicos. Napakaliwanag. Ito bang sinasabi, dinadaldal ng Webster's Universal Dictionary and Thesaurus, page 61 dito. Laki ng librong ito, no? Sinusugan ba at sinusuportaan ng Biblia? Yes, I have here the Nuevo Testamentum et Graece Latine by Agustinus Merck. Napakaliwanag dito sa Santiago. Tingnan natin sa Latin. Epistola Catholica ad Sancti Jacobi Apostoli. Talagang Epistola Catholica, Catholic Epistle, sabi ng dictionary, pinoproibahan ng Biblia. No? Napakaliwanag. Ganun din sa Pedro. Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli. Napakaliwanag. Ganun din kay John. Epistola Catholica ad Sancti Juani Apostoli. Kay Jude tayo. Epistola Catholica ad Sancti Judei Apostoli. Meron kasi akong Latin Bible, problema nitong sa mga kalaban natin. Kaya nga ang Katoliko may-ari ng Biblia kasi may Catholic Bible tayo from St. Jerome. Actually, St. Jerome na una dyan, ng mga around 367, na na yan ni St. Jerome. Tapos, that was already promulgated by Pope Damasus before he died in 384. Kasi sa 382, nag-council sa Roma. Roma mismo, ang nag-preside doon si Pope Damasus. The first Pope Damasus I, nag-preside sa Council of Rome, Concilio sa Roma, 382, doon sa Roma mismo. Itong natapos si Jerome as early as 367, Latina Vulgata, ito ng full Bible na 73 books, may-ari ang Katoliko. May-ari ng Katoliko nga eh. Wala nang Protestante doon. Lahat ng Protestante, lahat yan, wala eh. Pati sa Badista, itong si Dan Masin na member ni Mrs. White sa Seventh Adventist Church. So, Epistola Catholica. Isang Bible ko na to. No, na Latin Bible, Old and New Testament. Dito naman tayo, sinusuportaan ba ng translation? Yes, Catholic Douay-Rheims Version, the Holy Bible. Ganun pa rin. The Catholic Epistle of St. James the Apostle. The Catholic Epistle of St. Peter the Apostle. The Catholic Epistle of St. John the Apostle. And the Catholic Epistle of St. Jude the Apostle. So, kung Katoliko ang sulat nila, Katoliko din si Pedro, si Juan, at si Santiago, at si Judas. Muntakin mo, apat na agad ka. Puro sila apostol eh. Si San Pedro, Santiago. Last 2 minutes. Si San Juan, at saka si San Judas. So, mantakin mo mga makakatoliko sila, mga sulat nila Katoliko. Paano maiba si Mateo, si Marcos, disipulo ni Pedro? Kaya Katoliko talaga din ang mga ebanghelyo. Sa Juan, Katoliko, Epistola Catholica at Sancti Juani Apostoli. Napakaliwanag dyan. Siya din ang author ng Revelation. So, Katoliko talaga. Ito palang internal evidences pa lang ito, no? Maubos ng oras ko. Hindi ko na maabutan siguro, kaya last 2 minutes na lang. Pero dito, napatunayan kong premise ko, no? Hindi ito masisira ni Dan Masin. Isa na to na translation, Douay-Rheims Version. Meron din ako ditong Challoner-Rheims Version na ganun din, Catholic Epistle. Itong King James Version ko dito, binago ng King James, ginawa na, imbis na Catholic Epistle, ginawa dito sa King James Bible dito, General Epistle of St. James, binago na. Pero ganun pa rin ang meaning, general in the time of the Reformation means Catholic. Catholic means general. Binago ng name ng English version na general, hindi Catholic Epistle tulad ng Douay-Rheims at Challoner-Rheims, para maloko ang mga Kristiyano at yung mga Katoliko na hindi Katoliko ang Biblia.
kundi general epistle lang para sa lahat, general, para hindi mapasok yung word Katoliko. Oh, isang pang-uri na panila na sa King James. Pero ang original yan sa Catholic epistle, Epistola Catholica, yung kinopyahan ng translator ng King James, binago, ginawang general epistle. Ang kinopyahan, Epistola Catholica from the Latin Vulgate. So ayan, Latin Vulgate, isa na. Ang SDA, wala pa, zero. So lahat ng Latin recension, Clementine recension, meron ako dito rin, pero hindi ko na lang ilalantad. Yun lang main ng Latina Vulgata at itong Greek and Latin version ko. Meron ako. O tapos sa translation, Dueros version, dalawa na, si Dan Maasin, zero pa. Tapos sa revision, sa Lunerans version, tatlo na. Pati King James, Time. puro pabor sa Katoliko, wala sa kontra. Time. Okay. So, dyan natatapos ang unang pahayag ni Alvin Kitamundok. Siyempre, dako tayo sa 7 minutes sa pagtatanong ni Brother Dan. Bro Dan. Mic test. Yan, Okay ba yung sound ko? Dinig ba? Malakas ba? O mahina talaga? malinaw bro, malinaw. Ayan. Okay, Brad Dan. Mahina. 7 minutes bro. Okay naman bro, pero doon lang talaga tayo sa mga extra na tunog like hangin. Kung meron kayo dyan, paki-off yan. Para May hangin pa rin ba, Josh? wala na. Ayan, okay na yan, much better yan. So, tuloy tayo bro. This is the first cross ito ng ating negative sa affirmative, no? So, your time start now, bro Dan. Okay, unang tanong, nagbasa ka kanina ng Greek about Roman Catholic. Ang tanong ko sa iyo una, Bro Alvin, ano ba sa Greek yung One Holy Catholic Apostolic Church na siya yung pangalan ng kinaaniban mo ngayon? Teka muna, Brad Rush. Objection muna. Okay, objection bro. Kasi may rules tayo, Brad Rush. Hindi mo lang binasa kanina. Sana nabasa mo lahat. May rules tayo na yung latag ko, kasi wala akong latag na ang pangalan ng iglesia, One Holy Catholic Apostolic Roman Church, kinumpleto ni Dan Masin. Wala akong latag dyan, Brad Rush, na naka-record dyan. So, hindi ko sasagutin yan. Okay. Actually binasa ko yan, sabi ko pag tinanggi ng ating first presenter, next question agad yan. Either he say truth or not, ha. So, time resume bro. Next question. Okay, next question. Okay, since nga ayaw mo naman doon sa ang tanong ko na lang ganito. Binanggit mo yung Roman Catholic Church. Ano ba yun sa Greek, yung Roman Catholic Church, Brad Alvin? Yan, magandang tanong, Bradan. Nilatag ko yan. Roma 16:23, pro Romayos to the Romans, Catholistes Ecclesia sa loob lang talata, Catholistes Ecclesias, Catholic Church. So dinugtong Roman Catholic Church, hindi yung Seventh Adventist Church dito sa Greek Bible original, no? So ganoon din sa Latin Bible, ad Romanos, Romans, Universa Next o question. Catholica Ecclesia. Next question. Okay, next question. Since na yan ang binanggit mo, sorry, medyo choppy sa akin din, yung binanggit mo. Yan bang binanggit mo na Greek ng Roman Catholic Church ay mababasa ba natin yan sa first premise mo, major premise mo sa Matthew 16:18? Yes or no? Not sa litra po ito sa Matthew 16:18-19 kasi unang talata pa yan. Ang sinasabi sa Matthew 16:18-19, hindi basahin litra po ang pangalan ng iglesia. Kundi si Kristo ang founder o tagapagtatag ng iglesia. Anong iglesia yan? Yung Acts 9:31, Ecclesias Catholis, tapos sa Roma 16:23, Pro Romayos, Catholistes Ecclesias. Ganun din sa Latin Bible, Ad Romanos, Ecclesia Catholica, Roman Catholic Church. Next question. Yon bang Catholic or Catholis sa Greek ay ang mababasa mo diyan, yan ba ay noun or adjective? Ayun nga, binasa ko nga dito, no? Ang sagot ko. Dito binasa ko, yung Universal Dictionary and Thesaurus, sa page 61, sinabi dito, from the word katahulos, Time stop mo muna ko ba dan? Time stop muna bro. Time stop muna. So bro Dan, ano yung objection mo bro? May categorical po akong tanong, Mr. Moderator, at ang pinagbabatayan ko po muna ay sa Biblia. Hindi po doon sa referensya, at ang categorical po, yun ba ay unang categorical, noun, or yun ba ay
adjective based sa Biblia na mababasa natin. Okay, so ina-analyze ko yung objection mo, bro. Sinasabi mo na yung question mo is isang close-ended question at merong pagpipilian doon na noun or adjective. Ngayon, ibabalik ko kay Brother Alvin. Sasagot ka ba doon sa categorical, sa close-ended question, bro? Magka-counter objection ka or Counter objection muna, Brother Rush. Sige, bro. Counter objection muna, Brother Rush. Kasi ang gusto nito ni Dan Maasin, papiliin ako noun or adjective based on the Bible daw. Meron bang sinabi sa Bible na adjective? Grammar ba yung Bible? Na adjective, may noun dyan? Wala kang ang Bible version dyan na nagsasabi sa talata, adjective at noun. Kaya dito tayo sa dictionary, tayo magbabatay kung anong ibig sabihin ng salita sa Biblia. Okay. So, ganito. You are questioning doon sa Bro Alvin, no? Doon sa Bible. However, Bro Alvin, doon muna ako sa tanong talaga ni Bro Dan, bro. Doon sa kanyang close-ended na question, either, ito na nga bro, sasagutin mo bro, or magpapaliwanag ka ng 10 seconds bro, bakit hindi ka nakapili bro ba? So doon lang muna tayo bro Alvin. Anong gagawin natin bro, Alvin? Sasagot ako, based dito sa dictionary, in the affirmative side, both yan, noun and adjective, based on the dictionary, kasi hindi yan masasabi sa Biblia. Proceed bro, Yun ang proceed. sagot ko, Bradash. Proceed, sige. Proceed nga. Both noun, kasi Roman Catholic Church, capital R, capital C. Based on the Bible, pro Romayos, ad Romanos, walang Romanos na small letter R. Catholictes Ecclesias. Yun ang pangalan namin, kung gusto mo ng pangalan. Adjective din yun kasi Catholic, in the word Roman Catholic, kahit noun yun, describing also Next all question. throughout. Next question. Yun yung pangkalahatan. Next question. Okay, thank you. Okay, dito tayo sa sinabi mo na si Pope Siricius ang nagpangalan ng Biblia. No? Ang tanong ko sa iyo, Bro Alvin, ibig bang sabihin nung wala pa si Pope Siricius ay wala pang Biblia? Hindi po. No. Categorical no. Kasi yung Bible, hindi naman kailangan na nandaan yung pangalan ng libro. Kasi engraphe yun in Greek mga kasulatan. No? Kaya, pinangalanan, kasi Bible, collection of books na, kay Biblia na, Biblos. Si Siricius ang unang nagbanggit niyan in 382. After Pope Damasus. Yan ba pagbanggit ni Pope Siricius ay talagang word na as in English word na Bible? Wala pang English doon Masin, no? Kasi mga Latin fathers pa yun. Wala pa yung Tagalog, wala pang Cebuano. Hindi mo pala alam ang history. Latin na Biblia. Biblia Latin. Meron akong Latin Bible ito, Biblia eh. Kayong Seventh-day Adventist, wala naman kayong Biblia na Latin. Wala kayong salitang Biblia. Kopya-kopya lang kayo ng Biblia. Wala naman talaga Next kayong question. formal na Biblia eh. Next question. Ibig sabihin, hindi talaga yan binanggit as in word na Bible sa panahon ni Siricius dahil sabi mo wala pang English word doon na Bible. Tama ba ako? Yes or no? No, wrong ka. Kasi yung English derived rin sa Latin. So, ang Latin, yun ang original. Kaya nga, ang tema ko, napatunayan ko, hindi mo napasubalian, ang mga tanong mo, hindi dito sa tema, ang Roman Catholic Church talaga, may-ari ng Bible, kasi ang title na Bible sa collection of books, na 73 books kompleto, hindi yung 66 yung sa SD na nakopya lang at nabili lang sa National Bookstore, sa Katoliko talaga. Next question. Biblia, Pope Siricius. Okay. Next question ha. Yan, ilang minuto na lang bro. Minutes na yun pala. Okay. So, ibig sabihin mo, yung sabi mo na hindi talaga binanggit na in word na Bible dahil wala pang English, premise ito ha. At sabi mo, ginamit yon sa salita na Latin. At tama ba ako bro na yung Latin ng Bible ay Biblia? Tama ba ako bro o hindi? Yes, dyan ka na tama. Kasi original talaga ang Biblia ng Bisaya na adapt natin in Spanish from the Latin Biblia, from the Greek ta Biblia. Pero ang gumamit niyan first sa 73 na compilation ng mga libro kasi ta Biblia means a collection of books, si Pope Siricius. Hindi Seventh-day Adventist, hindi Protestante, Katoliko talaga. Next Kaya question. napatunayan ko. Yung tanong mo, nagpatunay sa Next tema question. ko. Maraming salamat. Last 1 minute. Last 1 minute, okay? Ang tanong ko sa iyo, alam mo ba na yung word na Biblia ay
expression ng ginagamit ng mga Hellenistic Jews? Alam mo ba yun o hindi? Yes, alam ko, pero what is the relevance of that question na napatunayan ang Biblia, nandyan yan sa 2 Timothy 4:13, letra po letra sa Greek, Biblia, na-adapt sa Latin. So talagang ang Biblia sa Biblia, letra po letra, Katoliko ang nagpangalan as a title, Pope Siricius, after 382-84. Next question. Next question. So tanggap mo na ngayon na hindi pala si Pope Siricius ang unang gumamit nun as Biblia, sa salitang Biblia. No, hindi ko tanggap kasi hindi pa yung ginamit sa title sa collection ng books, 73 books, yung sinabi mo Hellenistic Jews. Pati yung letra po letra sa Greek Bible, hindi pa yung ginamit na titulo o pangalan sa libro, sa buong libro. Si Papa Siricius, yun talaga ang Santo Papa ng Romano Katoliko, nagpangalan ng Biblia sa whole collection. First time in history. Time. 7 minutes time. Katoliko ang Biblia. Time na? Oo, 7 minutes time. Ayan. So, Naabutan ka na ng oras. so dyan okay, so dyan natatapos ang ating first cross ng negative, no? At dako muna tayo sa ating negative stand naman. By the way, sa mga bagong pasok dyan, ang pinag-uusapan nila ngayon ay patungkol sa Biblia na pinatutunayan nga ng ating affirmative na ang RCC daw ang may-ari ng Biblia. So, affirmative natin si Alvin Kitamundok, yung tinatanong kanina. Negative naman ang magpapahayag ngayon na si Brother Dan Maasin. So, Bro Dan, 15 minutes para sa iyo, bro. Magandang hapon po sa ating lahat, no? Hindi na po ako magpaligoy-ligoy mga kapatid dahil 15 minutes lang po yung ibinigay sa atin na oras at hiningi ko sana na 20 minutes kaso nga lang ay parang nabuburingan na daw sila sa ganyang klaseng oras. Pero ganun pa man, ang mga kapatid at mga kaibigan ay nagtataka po ako nitong kausap ko mga kapatid at ang hindi niya yata na nintindihan masyado yung paksang pinag-uusapan namin dahil yung main subject talaga, no, is yung Biblia. Yung main subject talaga dito mga kapatid is yung Biblia. Pero sa narinig niya sa kanyang presentation ay ang ginawa niya, pinatutunayan niya yung Roman Catholic Church na yun ay tatag ni Kristo. Hindi yan ang main subject ng aming pag-uusap mga kapatid. Siguro ginamit niya lang yan para na mapaniwala na yung tao sa kanilang pag-aangkin na talagang pagmamayari ng Biblia. Pero sa rebuttal pong mamaya, yun po ang ating tatalakayin, no? Kasi meron po tayong presentation pa po ngayon at kailangan po natin itong i-present. Now, ang main subject po talaga dito yung yung Bible na pinag-aangkin ng Roman Catholic Church na sila daw ang nagmamay-ari, no? Ito pa. Ito yung mga arguments, no, madalas na sinasabi at binanggit din ng iba dito ni Alvin Kitamundok, yung terminology, yung collections or canonizations ng mga writings or yung books, yung Bible translations, at saka hindi niya lang binanggit yung chapter and verse. Pero kung maabutan natin yan mamaya mga kapatid ay mas maganda pag abutin tayo. Now, ito yung palagi nilang ginapabugal unsa ito pinagmamalaki, no? Sabi nila ay kung walang Katoliko ay walang Katoliko Romano ay walang Biblia. Tama nga ba ito or talagang may tama lang sila sa pagsasabi nito? Napuntahan natin una yung terminology mga kapatid, ano po? Yung ayon sa kanilang ang liit ng cellphone ay. Ayon sa kanilang Catholic Encyclopedia mga kapatid, sinabi po dito na yung pangalan pala na Biblia ay Bible it is derived from the expression Biblia or the books which came into use in the early centuries of Christianity. Tingnan niyo po ha, ginagamit na ito early centuries of Christianity. Wala pa si Pope Siricius niyan. Ito pa rin yung definition pa rin ng salitang Bible mga kapatid. At ang sabi dito sa Wikipedia, ito po, lapit ko layo up na ni. Sabi dito sa Wikipedia mga kapatid, dito na po ako sa naka-highlights, the Greek Biblia was an expression Hellenistic Jews used. So ito pa lang Biblia mga kapatid. Sabi niya, hindi naman banggitin ni Pope Siricius na Bible dahil English yung Bible. Siyempre banggitin niya yung sa Latin. At yung word na Biblia mga kapatid, ginagamit na ho ito as expression ng mga Hellenistic Jews. Kaya hindi mo pwedeng aangkinin na kayo na ang may-ari ng Biblia dahil si Pope Siricius ang nagpangalan daw. No?
So, meron pong mas may nauna. Kaya huwag niyong i-credit sa kung sino lang yung kilala ninyo. Next tayo. Ito sa mga ano, hindi ko na po ipapakita dahil hindi po ako mabilis magbasa ng Greek. Pasensya na po, pero ito pong mga kinulayan ko ng kulay pula. Yun po ang Greek ng tinatawag na Bible, no, or book, mga kapatid. I-skip ko na lang ito siguro kasi tanggap din naman niya na meron din palang Biblia sa ano, sa panahon ng mga apostles or ni Kristo. Okay, collections, mga kapatid. Ito yung mga pinagyayabang nila na sila yung nagkolekto, yung mga apologists nila, yung mga pari nila, yung pari nila nagkamali-mali na nga sa sasabi kung ano ba talaga ang pizza, no, ng collections. Puntahan sa New Testament muna tayo, mga kapatid. Dito tayo sa sabi ni Josephus, mga kapatid. Sabi niya kasi yung eksakto talaga na Word of God ay yung 73 books talaga. Ito sa Old Testament, mga kapatid, ito yung sa Old Testament, no, collections. Sabi dito ni Josephus, we have not an innumerable multitudes of books among us, disagreeing from the contradicting of one another as the Greek have, but only 22 books. Hindi ho, mga kapatid, yung sinasabi nila na ilan ba yung ano nila, yung sa 43 ba yun, yung sa kanilang inaangkin na Latina Vulgata na aklat. Yun ay pag-uusapan pa rin natin, mga kapatid. So 22 books, mga kapatid. Yung 22 books ay yun yung equivalent sa atin at ilan ba yung equivalent sa atin? Yun ang ating pag-uusapan mamaya kasi iba yung bilang nila. Now, yung oldest complete manuscript sa Tanakh, mga kapatid, ay yung Leningrad Codex. Sabi nga dito sa Jewish virtual library, the Leningrad Codex is the oldest complete manuscript of the Tanakh, the 39 books of the Bible. 39 lang, hindi 43. Ito pa ang sabi ni Gary Michuta, isa pong apologist nila. Okay? Ito kasi pinag-aangkin nila na si Martin Luther daw yung nagbawas ng mga aklat sa Biblia. Ito ang sabi ni Gary Michuta na isang apologist at nasa Catholic Answers din po ito. Catholic apologists sometimes claim that Martin Luther removed the Deuterocanonical books from the scriptures. This assertion is not entirely true. Itong mga sinasabi nila, mga kapatid, na mga Catholic apologists ay wala talagang katotohanan. Ang nagsabi po niyan, ang kanilang apologist na si Gary Michuta. Kaya, itigil nyo yung pagbibintang kay Martin Luther dahil walang katotohanan yan. Ito, tawag nito, ito yung list ng mga Old Testament origin of the Bible, list ng New Testament, Old Testament books, na which is sinabi yun ni Josephus na 22 books, pero ito yung hanay sa atin. Hanay yun. No, ito yun. From Genesis to Malakay, which is 39 books lang talaga. Ayun. Bro, pakisabi ha kung 10 minutes na lang ha, 10 at 5. Okay, punta naman tayo sa tinatawag na compilation. Ito yung compilation. Or pag-canonize, pinagayayabang kasi nila na sila yung nag-canonize. Yung 398, yung isa naman, yung pari nila, 405, mas lalo malala yun. Ito ha. Ano natin? That's 8 minutes, bro. 8 minutes. It is reasonable view that the New Testament, ito yung sa New Testament canon, it is a reasonable view that the New Testament canon was completed by the 1st century AD. Ang New Testament canon completed na pala yan 1st century AD. Yung sa kanila napakalayo, hindi pa nila maituro yung talagang tama kung ano ba talaga, kasi yung isa 382, yung kay Eugene Gapo 382, yung kay Jando naman 398. Mas malala yung Darwin Gitgan, no? 405 talaga, no? So, wala na, nagkalabo-labo na sila. Labo-labo ba yun? Naglabuan na sila. Ito pato na batid, ano? The origin of the Bible. Bro, pagkasabi niya, pag 5 minutes lang, hindi talaga kaya. Hindi pa ako kalahati ng ng slide ko eh. Dito ko na lang babasahin sa last. First century po ito. Christian came to defend
more and more on what apostles had written. At the same time, they began to recognize the apostles' writings as being on a par with the Old Testament. This was the beginning of the formation of the New Testament canon. At ang sabi po dito, the formation of the New Testament canon was a process rather than an event. Hindi ho yan isang event o isang pangyayari lang na nag-council lang ng ganito. Yun, doon na nila nakilala at nalaman kung ano yung dapat paniwalaan na canonized or inspired by God. Hindi po ganoon mga kapatid. Isa po yung process. O dito pa. O, babasahin ko na lang. Valentinos, sabi dito, Valentinos on the other hand seems to use the entire instrumentum, which means the New Testament. So si Valentinos, siya yung gumamit mga kapatid ng tinatawag instrumentum or New Testament. At si Valentinos po ay hindi po Roman Catholic kasi pinagano nila na sila yung nagpangalan ng New Testament niyan eh. Yun ang kanilang mga accusation or kanang mga pag-aangkin. So dito ay hindi po si Valentinos ay hindi po Roman Catholic at siya po yung unang nagamit or nagamit bago yung sino ba yun si Ignatius sa tinatawag na instrumentum na tinutukoy sa New Testament. Ito pa, proceed pa natin. Bible translations, ito, pinagyayabang nila na sila yung nag-translate ng Biblia. Bago po nag-translate si Jerome ng Biblia ng Latin Vulgate, napakarami pong mga translation na ang naghahanap sa Christian mga kapatid, no? Sa mga Christian people. No, napakarami na. Si Jerome, sabi nga dito, sa translation ni Jerome mga kapatid, the famous Latin translations was done by Jerome around AD 400. Ngayon, ang tanong, tanggap ba ito ng Roman Catholic Church nung natapos na? Ito basahin natin. Pinagyayabang nila ito, hindi naman nila ito tinanggap nung una eh. Jerome completed the gospel 383, dito na lang tayo siguro sa second paragraph niya sa page 57. Sabi dito, only very gradually did the Vulgate replace the old Latin Bible. Hindi po agad tinanggap yun ha. Itong sabi ha, it took 1,000 years before the Vulgate was made the official Roman Catholic Bible. Maraming taon, 1,000 taon pa yan bago yan tinanggap na official Bible. Kaya huwag nyo sasabihin na yun kaagad nung natapos. Yung sabi ni Darwin Gitgano na nung 405, diniklara kaagad ni Pope Damaso daw. Iwan ko kung sinong Damaso yung sabi niya. No, na this is the word of God. Kaya maling-mali yung mga ganyang klaseng pag-aangkin mga kapatid at mga kaibigan. Kaya dapat po tayong matuto. Huwag lang tayong maniniwala sa kung ano yung mga pinagsasabi nila dahil hindi natin nalalaman, pinagluloko na pala tayo ng mga ngaral na ganyan. Hindi porkit pare ay magaling na talaga, no? Chapter and verse. Okay, ito yung ginagawa nila mga kapatid at nakakalito rin yung kanilang mga pinagagawa. Dito sa first picture natin, ang ginawa nila, si Archbishop Stephen Langton at si Hugo de Santo Caro, sila yung gumawa ng chapter and verse. Pero pagdating naman sa kabila, iba na yung gumawa ng chapter, isa na lang yung gumawa ng chapter, yung verse na naman, iba na naman. So, nagkalito-lito na sila. At ayon sa kanilang aklat, The Bible is a Catholic book ni Jamie Akin, ang sabi dito, sorry, yung verse pala, ang gumawa pala niyan ay isang Protestant Frenchman na si Robert Estienne or Estienne. No? So, huwag niyong angkinin na ang Biblia na kayong mayari dahil lang sa mga ganitong mga pag-aangkin ng mga Roman Catholic. So, hangos kong mayo eh. Bro, ilang minuto na ako bro? Bro. Last 3 minutes, bro. Ay, 3 minutes na pala. Paningot, tumayo. Pasensya na kayo mga kapatid kung may marinig kayo na ng electric fan. Gipaningot yun ko. Sabi dito ni Gary Michuta mga kapatid, yung sa kanilang live sa YouTube, sabi kasi nila yung 73, yung sabi ni Darwin Gitgano, sorry, Alvin Gitamondok, na talaga yung 73, yun ang kompleto daw na Biblia. No? Sabi dito ni Gary Michuta, the Septuagint never actually stopped. It was a liturgical text, and so more and more books were added to the Septuagint. Kaya huwag mong sabihin na yun talaga yung tamang-tama talaga, yung 73 lang dahil
Ito'y inangkin na talaga ng inyong mga apologists pa rin. No? Napatuloy yan yung mga books pagdadagdag ng pagdadagdag. Oh, ito, mayroon na lang akong ipapakita. Ito na tama na ba ito? Wala na. Wala na. Huwag ihangos ugmayoy. Ito mga kapatid. Ito na lang, no? Ito yung akla talaga. Although sa cover lang natin makikita, no? Did the Catholic Church give us the Bible? Sabi ni David Daniels. Dito mababasa nyo sa cover niya sa likod. The Roman Catholic system did not give us the Bible. So hindi mo pwedeng angkinin mga kapatid. Questions na ito. Hindi mo pwedeng angkinin mga kapatid yung isang bagay na ay yung halimbawa na lang, no, hindi mo angkinin yung buong bahay kung ang na-contribute niya lang pala ay isa lang namang bahagi ng kwarto yung na naipagawa mo. So maliwanag sa presentation natin mga kapatid na hindi po ang Roman Catholic Church ang ano ko na lang dito. Maliwanag po mga kapatid na hindi po yung Roman Catholic Church ang nagmamay-ari ng Biblia. Maliwanag po yan mga kapatid sa mga presentation ko at yun pong mga sinasabi ni Darwin Gitgano. Dali po Yun pong sinasabi ni Darwin Gitgano. Ba't nasa isip ko si Darwin Gitgano? Doon kasi halos lahat kasi ng mga presentation ko mga kapatid ay doon sa mga pag-aangkin nila na maling claim ni Darwin Gitgano. Yun po ang aking yun po ang kasi na niribat natin, no? Ito po mga kapatid, doon po sa pag-aangkin nila, no? Kaya nga nagtaka ako mga kapatid na yung flow ng arguments ni Darwin Gitgano sa first premise pa lang niya, sa kanyang medyo premise na niya, ang gusto niyang patutunayan na ang Roman Catholic Church ay yan ang tinatag ng ating Panginoon. Ibang ano na yan, ibang usapan yan. At ibang paksa yan mga kapatid. Ibang paksa o yan. Okay. So, dyan natatapos ang ating negative stand. At I think parang nabitin siya konti doon at nagmamadali. I think napakataas ng presentation niya. However, limited yung ating time. So, siguro dito na tayo sa ating first cross ng ating affirmative sa negative. 7 minutes ito. Brother Alvin Giputamondok ng Catholic. Your time start now, bro. Thank you much, Mr. Moderator, Badrasya, at sa ating kaibigan si Bradan Maasin ng Seventh Adventist Church. First question ko sa iyo, Bradan, na yung kinote mo, dalawang resources mo dyan, Canon of the Bible by F.F. Bruce at saka yung Origin of the Bible, sinasabi dyan, sa premise mo na Bradan, na proseso yung paggawa ng Biblia at hindi event. So ang tanong ko sa iyo, very plain, simple and categorical, yes or no, categorical question, alam mo ba na ang proseso at pati na lang ang event ay puro yan ginawa ng mga taong mga Katoliko puro? Alam mo ba yan sa history? Yes or no? Okay. Yes, alam ko po, pero hindi po Roman Catholic. Hindi po yan Roman Catholic dahil yung mga gumawa ng proseso yan ay hindi mga Sunday keepers na mga Roman Catholic, kundi mga Sabbath keepers. During the Christian era, meron po akong patibay yan na Sabbath keepers sila at hindi po Sunday yung kanilang Sabbath doon. No? Next question. As a premise, Mr. Moderator, basa muna ako ng isang statement dito sa libro ko, sa premise muna. History of the Christian Church by Juanes Pentecostal Pastor Dr. Marvin Arnold. Dito sa pahina 65 as a premise. Roman Catholic Bishop Marcion, AD 144, compiled 10 epistles of Paul and Luke's Gospel into a distinct canon of Scripture, which is an early Bible. Stop. Objection muna tayo. Premise muna to, dito hanggang dito Sige lang ko. Wait lang. Magtatanong ako. Wait lang, bro Alvin. Bro Dan, ano yung objection mo, bro? Nag-object na lang po ako, bro, kasi masasayang din yung oras ni Bro Alvin kasi.
ipagpatuloy pa natin yun. Nasa rules din kasi natin na sa presentation lang tayo kukuha ng mga tanong. Sa rebuttal bro, itanong ulit yan sa akin. Hindi, counter objection, Mr. Moderator. Okay, nagigets ko. Bro Alvin, ano yung counter objection mo? Tapos magde-decide ako. Kasi Mr. Moderator, ang flow ng cross-examine, ang unang tanong ko, sinagot na niya na Catholic pero hindi daw Roman Catholic kasi bla bla bla. Kaya ngayon, pwede akong papasok dito na patunayan ko sa cross-examine ko kasi sabi mo hindi Roman Catholic specific ha, pero tinanong na Catholic, yes ka ng yes. So ngayon, valid Moderator, natatanong ko based on history na Roman Catholic, itatanong ko, bago lang ako nagbasa, isang statement lang naman hindi ka naman object Mr. Moderator. Okay, so... You allowed me? Okay. Actually, I allowed premise talaga. However, ganito bro Alvin, meron talaga tayong rules bro at kinagamit na nga ni Bro Dan Maasin na doon sa hindi daw niya present niya ba, niya yan ba. So probably, next question agad yan Bro Alvin. Siguro sa rebuttal pwede yan, pero next question mo na Bro Alvin. Sa rebuttal yan, pwede yan. Proceed So bro. next question. So next question ba Dan? Roman Catholic yung nabasa ko dito pala na responsible for the process, tapos responsible for the events tulad ni Roman Catholic Marcion 144 AD. So ang tanong ko sa iyo ngayon, aaminin mo na nagsisinungaling ka sa amin at gusto mo kaming ilihis at iligaw kaming lahat dito na nakikinig sa debate natin ngayong gabi na hindi pala Roman Catholic. Catholic lang sa iyo pero hindi Roman Catholic. Yes or no? Gusto mo kaming iligaw at ilihis? Objection, Mr. Moderator? Okay. Ako Mr. Moderator, Ano yung objection bro? Sige. Ako Mr. Moderator, bumabatay lang talaga ako sa ating rules. Although napakadaling sagutin lang yan, pero yung kinokot niya kasi yung base na question niya doon po sa kanyang ginamit na lahat. At wala po sa ano natin na lahat ay pwede ng tanong. Nasa ano po natin yan? Okay. Counter objection, Mr. Moderator. Okay. Nagigets ko na. Sige bro Dan, okay na yan bro. Yung tanong niya, Mr. Moderator, sinakot ko dahil kinote niya yung sabi ko, yung dito Yes, sa bro. presentation ko. So ganito, ina-analyze ko yung objection mo bro. Again, Alvin Kitamundek is questioning you doon sa hindi mo nilatag ayon sa iyong objection. Bro Alvin, meron kang counter objection doon or magde-decide ako? Counter objection, Mr. Moderator, kasi number one, inalaw ako magbasa. Nabasa ko na, natapos ko na bago siya nag-object. So pasok na yun sa debate. Number two, Mr. Moderator, ang latag niya sa tanungan namin ngayon, hindi daw Roman Catholic kasi Catholic lang. So relevant Moderator na Roman Catholic pala at hindi Catholic. Kaya ang tanong ko sa kanya, gusto mo niya bang iligaw kami lahat dito, tayong lahat dito? Okay, That is relevant Moderator. Sagutin niya dapat. Okay. Nakuha ko na bro Alvin. So pinaglalaban din ni Alvin doon sa pasok daw yung Yes, pwede naman siya mag-pass, Moderator. Wait lang bro ha. So ako muna. So ganito ang decision natin. Actually, bro Alvin, yung rule ko talaga doon patungkol sa pagtinanggi ng kabilang panig na sagutin dahil hindi niya nilatag yan. Ultimate yan eh. Kahit nga nagsisinungaling siya or hindi doon, kahit ano pang dahilan yan. So in the next question ko talaga yan para hindi tayo tatagal. Bro Alvin, next question sige, yan, next question na lang, Mr. Moderator. Meron ako ditong Latina Vulgata, 73 books, Mr. Dan Masin, as a premise muna, na talaga, ito ay may-ari ng Roman Catholic Church. So ang tanong ko sa iyo ngayon, wala pang Protestante noon, wala pang Seventh Adventist, ito talaga is a Latin manuscript, full Bible talaga, 73 books. Ang Iglesia Katolika, by the scholar Jerome, as a premise mo na, ang nagsulat nito, nag-translate nito, at si Pope Damasus, ang nag-declare nito sa kanyang Damasin list, before he died in 384, kasi 382 yung Council of Rome na siya ang president. So ngayon, Danny Masin, the same question ko pa rin. Intently, gusto mo talaga kami ilihis at iligaw kaming lahat dito? You really intently want to deceive every one of us here. Kahit alam mo sa history na ang Damasin list, itong Latina Vulgata ni St. Jerome, kompleto na 73 books, Katoliko ang may-ari. Yes or no? Gusto mo kaming ilihis? Sagot, no. Hindi ko po kayo gusto ilihis at ikaw po yung gusto yatang ilihis yung mga tao dahil si Gary Michuta, isa yung apologist sa Catholic Answers, sinabi po niya na yung Septuagint, hindi ho yan nahinto. Objection, Moderator.
Time stop. Okay, may objection dito. Bro Alvin, affirmative. Anong objection, bro? Moderator, hindi ho ang Septuagint ang pinag-usapan dito sa tanong ko. Hindi to nakikinig si Danny. Ang sabi ko, Latina Vulgata, galing sa mga Latin manuscript Okay, na okay. Katoliko ang may-ari. Kompleto, Okay, 73 books by Pope Damasus in Okay, bro. 382, Council of Rome. Yes, bro. Sa kanya Septuagint na yung layo eh. Yes, bro. Wait lang, bro, ha. Ganito. Wait lang. So, ibibigay ko muna kay Dan Masim, counter objection, or mag-decide ako doon sa objection mo, ha. Ang ino-object mo kasi, bro Alvin, doon sa sagot na niya, na hindi daw Septuagint, kundi Latin Vulgate, yan yung Yes, ano ko. yes. Bro, Ang layo ng Dan. Septuagint. Wait lang, bro. Bro Dan, anong counter objection mo doon bago ako mag-decide, bro? Ang counter objection ko bro ay masyadong langhat talaga si Brother Alvin sa ngayon. Papunta Hindi, na- huwag kang Wait. mag-side comments. Okay. Mr. Moderator, hindi yan Yes, objection, yes. side comments yan. Yes, true. Ganito, bro Dan. Direct ka na sa ano, bro. Direct ka na sa doon sa counter, bro. Sige, wag na nating sige, bro. Sige lang, Huwag nang sige lang. pasaring dyan. Sige, okay na yan. Sige, bro. Ito yung counter ko bro. Sige, bro. Papunta na ako doon. Kaso hinarang ako kaya hindi ko natuloy. Kaya ako Okay. sinagot. Hindi, Okay. seconds lang eh. Wait lang, bro Isang Alvin. oras, Okay, Septuagint tama ang ka na. sinagot. Okay na, bro. Huwag kayong mag-usap, bro. Time stop muna, ha. So, ganito ang ating decision dyan. Bro Alvin, doon sa categorical mo na yes or no, sumagot naman siya ng no. However, doon sa pagpapaliwanag niya, bro Alvin, doon sa 20 seconds. Hindi sa Latina Vulgata. Wait lang, bro Alvin, ha. Wait lang, bro, ha. So, ganito, bro. Kahit either hindi ka sang-ayon doon, bro, ba, sa pagpapaliwanag niya or parang lihis doon para sa iyo yung sagot niya, nasa manonood naman yan eh. So, ipapatuloy ko ulit yung kanyang pagsagot ni Dan, ha, dahil naputol siya doon. So, bro Dan, pakiulit yung sagot mo, bro. 20 seconds doon sa no mo, bro. Proceed, bro. Okay, maliwanag yung tanong, sagot ko ha na no dahil hindi ko ito panlilin lang o panluloko lang dahil meron po tayo mga reference. At ang Septuagint mga kapatid, maliwanag na sabi ng kanilang ay hindi po yan patuloy. Yung 73 po na pinagbabatayan nila mga kapatid, yun lang po yung matagal pa po yan tinanggap nila. 1,000 years pa yung Next nangyari. question, please. Malaking yun. Next question. Yung Latina Vulgata na 73 books sa panahon ng Council of Rome in 382 as a premise muna, which is presided by Pope Damasus, who declared in that synod or council in 382, buhay pa siya si Pope Damasus I, nagdeklara siya na kompleto na yun 73 books. It is a council for all the Catholic Church of the world. Yun ang first canonization ng the whole Bible in the Latina Vulgata of St. Jerome. Para sa iyo, 1,000 years yun. Dong Dan Masin, yes or no? Yung 382, 1,000 years yun? Yes or no? Sagot. Okay. Sagot. No regarding doon sa reference na binasa ko. Hindi ho yan tinanggap kaya mali yung mga sinasabi nyo na ang 382 nag-preside diyan si Pope Damasus. No, awayin mo si Gideano kasi 405 yung sabi niya. Maliwanag mo dito sa reference Next question. ko. Only, Next question. Pisikas lang pala yung kala ko minute. Next question. Next question, bro. Sabi mo, hindi tinanggap. Sabi mo, hindi tinanggap yan. Maliwanag yan na galing yan sa bibig mo. Sa 382, Konsilyo ng Roma. Yung kan St. Jerome, Latina Vulgata 73, popular yun. From 382, Council of Rome, until the time of the Reformation in the 15th century. So ngayon, ang tanong ko sa iyo, ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan mo na 1,000 years pa tinanggap? O sa 382 talaga kinonsilyuhan na yan at tinanggap na consistently until the Reformation? Ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan mo? Yes or no? Okay. No, dahil hindi naman kasinungalingan ko. Bakit ko ito ipipilit? Ang ipipilit ko sa inyo, yung nagsabi dito sa history, kasi hindi ko sariling opinion ito, Brother Alvin, hindi ko ito sariling opinion. Maliwanag ito, it took 1,000 years before the Vulgate was made the official Roman Catholic Bible. Next question. Oh. Next question. Kailan yan? Next question. Next question. Ang tinutukoy dyan, as a premise mo na Mr. Moderator, sa Council of Trent yan, sabi ng Catholic apologists namin, na formalize sa European world kasi the Latin Vulgate as a premise is Latin.
So ngayon, ang tanong ka sa'yo, it will still be translated into English. So ang tanong ko sa'yo, Brother Masin, hindi sinabi dyan na hindi tinanggap ng Katoliko kasi Katoliko nga yan eh. So ipapatuloy mo pa rin yung kasinungalingan mo pag-interpret mo sa factual history na yan. Yes or no? Ipapatuloy mo pa rin yung kasinungalingan mo sa pag-interpret mo sa factual history na yan na hindi tinanggap. Iyon talagang Biblia ng Katoliko for 1500 years. Yes or no? Time. Pasagutin mo, moderator. Time na. Running time yan, bro. 7 minutes yan. So, pasensya na. Ganun ba? Oo. So, Sumagot ako doon, Mr. Moderator. pwede na lang sa rebuttal, bro. Pwede mo siyang ihabol doon para masagot mo. However, Hindi, premise yun eh. 1 minute premise. wait lang mga bro para magpatuloy tayo sa rebuttal stage. So, 7 minutes running time yan. Pag ma-time yan, time talaga. So, shoutout pala sa ating mga nasa live, no? Meron tayong halos 40 live viewers ngayon at I think dyan din kay Dan, nagda-live siya. Siguro marami yan. So, dako tayo. Yan, napakaganda talaga. So, doon tayo sa ating rebuttal stage mga kapatid at dako tayo sa ating 10-minute na rebuttal ni Brother Alvin Kitamundok ng Catholic sa kanyang patutunayan na ang Biblia ay, ganda basahin talaga. Wait lang ha. So, ang topic niya ay patutunayan ko na ang RCC ay may-ari ng Biblia. 10 minutes, Brother Alvin Kitamundok ng Catholic. Your time start now, bro. Rebuttal. Maraming salamat, Mr. Moderator. Brad Rasha Vista Dayanan dito sa Rasha TV. At sa ating katunggaling ngayon, si Dan Maasin ng Seventh Adventist Church. Dito ako ngayon sa rebuttal for 10 minutes. Napakaliwanag based on the tanungan. Ipit at gipit masyado si Dan Maasin. Yung tanong ko lang na Latina Vulgata, biglang nagsiptwagin. Parang nalito yata. You're out of the topic. Brad Dan Maasin. Ang tanong ko, Latina Vulgata, tanggap yan as early as 382 kasi 367 yan na kompleto ni St. Jerome. Historically, 367. Consummation sa ni Pope Damasus I. Buhay pa si Pope Damasus I before he died in 384. Nagkonsilyo pa siya. Kasi tuwang-tuwa siya natapos si St. Jerome ang kanyang misyon. Mahirap yung misyon na yon. So ngayon sa 382, nagkonsilyo siya ang tumawag sa buong konsilyo niyan. All the bishops of the Catholic bishops all over the world. Wala pang Sabadista doon, wala pang Protestante ni isa. No, wala ngang irehe nakasali doon eh. Walang mahudyo. So ngayon, nagkonsilyo sila. Idineklara ni Pope Damasus yung Damascene list, ang lista ng kanyang libro sa Biblia niya, based on the Latina Vulgata of St. Jerome na inutusan niya. 73 books yan, Latina Vulgata. That is the official declaration kasi that is already the official Synod of Rome or Council of Rome declaring the number of books in the Bible. Official na yan. Si Pope Damasus. So tama si Father Darwin Gitgano na nag-declare official talaga sa 73 books sa kompleto na Biblia ng Kristiyano ay Katoliko si Pope Damasus. Nagkamali si Father Darwin sa 405. Immaterial naman at irrelevant yung numero ng taon eh. Tama si Father Darwin sa tao. Tama din si Father Darwin na Roman Catholic Church nag-compile at nagdeklara ng kanon at nagmamayari. Ikaw talaga sa Badista na Dan Maasin ang mapangas. Ikaw talaga ang mali dito. Hindi mo yan mapagkaila. Hindi mo nga natutulan ng major premise ko. Natutulan mo ba sa first cross mo? Hindi mo nag-touch eh. The Catholic Church is the church founded by Christ. The church founded by Christ is the one who owned the Bible and compiled the Bible and canonized the Bible. Therefore, the Roman Catholic Church owned, compiled, and canonized the Bible. Wala kang natas dyan sa tatlo. Major premise, minor premise, at conclusion. So, based on Africa's argumentation and debate by Francisco Africa, page 10, if the negative cannot destroy the major and minor premise and conclusion of the affirmative stands and wins the debate. Kaya you failed miserably in this debate controversy, Dan Maasin. Congratulations. Pumalpak ka ngayon at sumablay ka. Ngayon, natakot siya dito sa historiko kasi alam niya, magaling ako sa mga libro eh. Sa kanya, mga slides lang, ay wala yan. Ang slides, pwede mo yan magawa eh. May slides nga niya sa type niya, ginawa lang niya, tinype niya. Sa akin dito, napakaliwanag. Pero the moderator has allowed me to read the premise. Sana ang moderator nagbara na sa akin sa premise na it's not allowed by Alvin out of topic. Pero pinatayagan ako ni Mr. Moderator eh. History of the Christian Church, hindi to bias sa Roman Catholic Church, hindi to bogus. Kasi Marvin Arnold is a Oneness Pentecostal pastor and minister and PhD.
anong sinabi na dito na ikinatatakot, no? Namumutla si Dan Masin, kaya reklamo agad siya sa moderator eh. Page 65. Roman Catholic Marcion, si Marcion pala. Roman Catholic, hindi Catholic lang. Sa kanila kasi sa Badista, tanggapin nila ang Christian Church is Catholic, but not Roman Catholic. O paano yan ngayon? AD 144, si Marcion, hindi lang Catholic, Roman Catholic. Pipilit mo talaga yung kasinungalingan yung mga Sabadista. Pati ni Cesar Dizon. Kasinungalingan ni Cesar Dizon. At buong Iglesia Adventista de Sétimo Día sa buong mundo. Nagtagpi-tagpi lang kayo ng origin of the Bible. Hindi naman Catholic, Christian na hindi bias ang author niyan. Sana dapat Catholic yan para hindi bias sa inyo. Self-serving yan kasi yung origin of the Bible saka yung F.F. Bruce, Canon of the Bible, kampi yan sa inyo kasi Protestante yan, anti-Catholic yan. Alangan, siyempre, susulat yan ng Bible history, panig sa kanila. Diyan ka nagkukot dyan, sa pabor sa inyo, ikot mo. Pero pabor sa Katoliko, ayaw mong tanggapin. Ngayon, One is Pentecostal, ayaw mo rin tanggapin to kasi pabor sa amin. Hindi lang Katoliko, kundi Romano Katoliko si Marcion. AD 144, compiled 10 epistles of Paul and Luke's Gospel into a distinct canon of Scripture, an early Bible. Patuloy. They reiterated these writers, Christian writers, mga writers, scholars like Ruman, Protestant ito, hindi Catholic, Grant, Price, Walker, etc. reiterated that the Marcion, Catholic Marcion, put forth a personal Marcionite Codex, sarili lang ni Marcion na Codex. A few years later, in 1 AD 160 to 70, other Roman Catholic Church Fathers, sabi ng Pentecostal Oneness sa Protestante, hindi ba sa Katoliko, hindi kampi sa Katoliko, Roman Catholic Fathers produce the Western textus after 144 kay Marcion, 160 to 170, another naman, Catholic pa rin. Kaya yung origins of the Bible at kay F.F. Bruce na canon of the Bible, yung process, tama yan. Hindi ko yan tinutulan, process sa ka-events. Yung events, tinutulan nila, ayaw nila kasi Roman Catholic Councils talaga nag-canonize eh. O ngayon, yung process, Marcion, Roman Catholic ang nagproseso. Ngayon, binago ng Western textus approved by Canonical Episcopate of Rome, the Roman Catholic Church in Rome. Yun din ang responsible sa proseso, Roman Catholic pa rin, itong Western textus. Ito yung Textus Receptus later na tinanggap ng Reformer sa 15th century, wala pa dong sa Baptista. John S. Roman, opposite, page 47. Today, this early version by the Roman Catholic Church is referred to as the Muratorian Canon or the Muratorian Fragment. Huwag ba tayo magpakapahala ng mukha dito? Napakaliwanag dito sa referensya na to. No? Marcionite Canon, Roman Catholic. Saan ka talaga tatakbo? Puro Roman Catholic. Punta ka kay Marcionite. Marcion, Roman Catholic. Dito ka naman kang Muratorian, Roman Catholic pa rin. Textus Receptus, Western text. Napakaliwanag dyan. Further, historian and scholar Hick said, all church fathers, which are Roman Catholics, agree that the Old Testament, even the Old Testament, belongs to the Christians and to the Catholics and never to the Jews. On page 53, Hick mentions that an exact quotation from Old Testament or New Testament were even seldom given and quoted by post-apostolic fathers. The Roman Catholic Marcion, the Roman Catholic Fathers at Rome, and St. Jerome, all Roman Catholic Church, is the one who first attempted the Bible before AD 387. Bagsak na bagsak. Hindi ka na makatindig dito. O ngayon, after kay Marcion, after sa Muratorian, the 2nd century kay Damasin, kay St. Jerome, 3rd century, 367, Latina Vulgata, declared by the Council of Rome, 382. Again, declared by the Council of Hippo, headed and presided by St. Augustine, with the blessing of Pope Siricius, the Pope in Rome, called the whole compilation of 73 books. In the first time ministry, ang pangalan at titulo ng kolekta ng mga libro, Biblia in Latin, from the Greek ta Biblia. O ngayon, mayroon bang Adventista doon? 393, Council of Hippo, presided by Augustine, as dictated by Pope Siricius. 397, ganun pa rin. After the Council of Hippo, Council of Carthage, and again, another Council of Carthage in 419. Yun ang events, yun ang proseso, puro Katoliko, puro Romano Katoliko. You cannot deny it. Kaya takot na takot si Dan Masin sumagot sa tanong ko kasi mabibitag siya eh. So ayan, laglag na. Hindi pa niyang pasubulan itong sa napakapayak na claim ko.
ang Romano Katoliko may-ari ng mga sinaunang Biblia. Wala pang Protestante ha. So tama yung tema ko. Kasi meron kaming Douay Rheims version. Nauna pa kayo sa King James version 1611. Oh, di ba ito? 530s pa to, 540s. Ang Douay Rheims version, kompleto na to. Di Katolik ba to? Katolik. May Sabadista pa ba dito? Wala pa. Eh ngayon na to nalaman na Sabadista nang sumulpot sila 1863. Eh may Challoner Rheims later, 16th century. So ganun din. Dalawang nakabiblia based on the Latina Vulgata. Oh, ang Latina Vulgata ko dito, dalawa, Clementine Recension. Puro yan mga Latin manuscripts ng Bible, Old and New Testament, kinumpay ni St. Jerome. Puro yan Roman Catholic. Di napatunayan kung tema ko. Meron bang, wala pang Protestant 1863, meron na kami mga Catholic manuscripts. Meron kami sa Septuagint sa Old Testament, Alexandrian, at Sinaiticus Codex. Eh kayo wala eh. Zero kayo eh. Butlog, zero. So ano ngayon Sabadista, ganito, zero. Eh sa Katoliko, wala pang Protestante. Oh, even the Orthodox Church claims that the original Bible canonized by Roman Catholic Church and the Western Church. Eh kayo, mayroon kayo na-canonize, eh nangopya lang kayo, bumili sa National Bookstore eh. Eh na-debunk ba niyang Latin Bible ko dito? Na Epistola Catholica? Tito na sulat, si Pedro, Katoliko. Si Santiago, Katoliko, Epistola Catholica ad San Jacobi Apostoli. Si St. Jude, Katoliko, Epistola Catholica ad San Jude Apostoli. Si San Juan, Katoliko, Epistola Catholica ad Sancti Juani Apostoli. 7 Katoliko na sulat yan. 4 na apostol yan. Kalalaking apostol, Santiago, Pedro, Juan at si Judas. Tapos inigit mo that the New Testament is written and compiled and canonized and declared to the world by the Roman Catholic Church. From that time, Katoliko ang may-ari. Hanggang ngayon, Katoliko may-ari. Walang Sabadista. Okay. So dyan natatapos ang rebuttal ng ating affirmative, Brother Alvin Kitamundok ng Catholic. Siyempre, dako tayo agad sa 7 minutes na pagtatanong. Second cross ito ng negative. Bro Dan Bro Dan ng Seventh-day Adventist, your time start now, bro. Nakamute ka, bro. Nakamute. Wait lang ha. May time na. Walang sound, brother. Nakamute. Sige, bro. 7 minutes, bro. Proceed, bro. Okay, unang tanong, binanggit mo si Marcion, isa daw Roman Catholic. Ito tanong, alam mo ba na yung canonical list ni Marcion ay maraming edited? Alam mo ba yun? Hindi. Yes, pero tinanggap yun na Roman Catholic. Ang punto kanina, sabi mo, Catholic lang, hindi Roman Catholic. Nabasa ko ngayon, Roman Catholic version. Kaya ngayon, kasama yun sa proseso, sa Origin of the Bible at Canon of the Bible by F.F. Bruce. Eh, niligaw mo kami, nagsinungaling ka, hindi Roman Catholic yung si Marcion. Eh, kompleto rin edited, hindi edited. Basta Roman Catholic. Next question. Hindi Sabadista. Next question na. Next question. Ito tanong, yun bang canonical list ni Marcion na alam mo naman pala na edited yon at maraming edited. At sabi mo yun tinanggap, yun ba yung Bible na gamit natin ngayon sa modern? Na maraming edited, yun ba yun o hindi? Sagot, hindi. Kasi batay sa Catholic Church, wala pang Sabadista, wala pang Reformador. Yung Latina Vulgata sa 367, no kompleto ni Jerome, diniklara ni Pope Damaso sa Damascene list niya sa Canon of the Scriptures, 382 Council of Rome, yun talagang opisyal namin. Hanggang ngayon, kayo wala kayong opisyal eh. Kopya-kopya kayo sa Katoliko at Protestante na Biblia, buti pang saksi ni Oba, merong New World. Next question. Okay, next question. Okay, sabi mo, hindi yan ngayon. Sa makatuwid, yung tinanggap ninyo na sabi mo Roman Catholic na canonical list ni Marcion, na sabi mo na yung edited, na tinanggap ninyo, hindi yan yung gamit niya ngayon. Yes or no? Sagot, kahit edited pa yan, ang punto dyan, Roman Catholic, hindi ibig sabihin na kung edited, mali na. Time stop. Atin, bro, negative. Wait lang, Alvin ha. Bro, wait lang, bro, Alvin. Bro Dan, objection muna tayo. Bro Dan. Okay, object ko ako. Yung object ko ay may categorical po tayo, bro Alvin. Okay. Okay, so ang Huwag categorical... kang mag-side comments dyan, Badan. Ikaw mahilig ka sa side comments eh. Direkto ka nang mag-object. Doon na tayo. Doon na tayo sa ating bro Alvin. Categorical daw Sige. 'yon, yes or no. Sagot ka muna daw, bro. Or mag 10 seconds na paliwanag or magka-counter object ka, bro. Anong gagawin mo? Sinagot ko. Sige. Sagot ko, Brad. Sinagot ko naman na categorical.
No, kasi No, okay. hindi nga kompleto. Pero kahit edited yung kay Marcion, pero Roman Catholic yung si Marcion, hindi yun sa Badista. Sabi kanina, tinutulan mo na Catholic ko lang, hindi Roman Catholic, kaya nagsinungaling ka. Kahit hindi in-adapt namin kasi kulang nga, pero kahit edited, hindi naman ibig sabihin mali-mali. Kayo wala talaga, zero eh. Buting saksi niyo ba, merong new word, kayo zero talaga. Next question. Next question. Sabi mo nga hindi daw yung edited pero hindi daw mali. O saan ba yung tama? Yung edited o yung hindi edited? Sagot, kahit edited, walang sinabi sa mga referensya na mali. Kaya nga kasama sa proseso yan. Time stop. Sumagot naman ako, Mr. Moderator, Wait lang, ng bro. categorical moderator. Wait lang bro Alvin ha. Hintayin natin. Bro Dan, ano yung objection mo? Sinasapawan ako nito kahit Yes, bro. nag-categorical ako palagi, Yes bro, Mr. wait lang bro Moderator ha. eh. Wait lang bro kasi parehas naman kayong may karapatang mag-object talaga at any time. So bro Dan, tuloy ka na Mag-share direct. comments na naman yan. Direct ka bro Dan sa iyong objection bro. Tapos si Alvin. May categorical tayo, Mr. Moderator. Ang categorical ko po kasi yung tanong ko po ay saan ba yung tama para sa iyo? Ang unang po categorical yung edited. Edited. Ang ikalawang po ay pagpilian niya is yung hindi edited. Oh, not Sa tanong edited. ko saan ba yung tama? Okay, so bro Alvin humihingi ng sagot na doon sa pagpipilian si Dan, edited ba daw or not edited. Ngayon, bro Alvin, anong gagawin mo? Sasagot ka na bro, magka-counter Counter objection mo, Mr. Moderator. Sige bro. Para magkaliwanagan tayo. Sana, Mr. Moderator, marami naman tayong nakikinig dito. Makinig ka rin, Moderator, sa sagot ko. Kasi katuloy ko lang sagot ko. Sabi ko, pumili na ako, edited. Malaki nga ang boses ko eh. Sinapawan agad ako nito ni Dan Masin. Puro naman kategorikal. Kahit kanina, Moderator, sa tanong niya, kategorikal talaga ang sagot ko. Kaya i-review natin ang video. Okay. Bigla lang itong sasapaw eh. Tapos mag-counter objection. Hindi daw ako nag-categorical. Okay, so ito ang ating decision. Malinaw naman na sinabi ng ating ngayon na edited, 'di ba, bro Alvin? So bibigyan kita ng 20 seconds, bro, dahil na ano ka doon. Pasok mo yung 20 seconds na pagpapaliwanag mo, bro Alvin. Ang punto ko, ulitin ko, edited ngayon, pero ang punto dyan, Roman Catholic Marcion. Tapos yung edited, hindi sinabi, pag inedit ni Marcion, mali na. Kayo wala. Zero kayo. Kaya sino ngayon ang talo dito? Ang meron o wala? Kayong wala, zero. Next question. Okay, so premise mo ha. Premise. Premise bro Alvin, kinig ka. Ayon sa sagot mo na kung saan ba talaga tama yung edited ba o yung hindi edited, ang sagot mo na yung tama, yung edited. Ngayon, ang tanong ko, ibig sabihin, mali yung gamit mo ngayon dahil hindi yan yung edited na gamit ninyo? Yes or no? No. Kategorikal ha, no. Tapos mag-object ka na naman. No. Kasi walang non-edited. Yung nagsinungaling ka na merong non-edited. Ang edited, hindi ibig sabihin na mali. May edition ba? May mga binago, pinasok, tinanggal. Pero hindi ibig sabihin mali. Ang punto dito, Roman Catholic si Marcion, kayo zero. Hindi Adventist. Ang process at event, puro Roman Next question. Catholic. Next question. Proceed. Next question. Next question ha. Sabi mo, walang edited. Pero tinanggap mo kanina na sabi mo, alam mo na edited yung kay Marcion. Saan ngayon? Ito yung categorical ko ha. Aaminin mo ba ngayon na nagmamarunong ka lang pala nung una mong tanong? Anong una kong sagot sa aking tanong? Yes or no? Mr. Moderator, yung salita niya, ad hominem na yun, nagmamarunong, paki-take note naman, Moderator, hindi maganda yan eh. Okay. Nag-usap tayo dyan sa mga salitang nagmamarunong, walang alam, gago, bogo. Okay. Wait lang. So, ina-analyze ko yung objection ni Bro Alvin. He take that as an ad hominem daw, yung nagmamarunong. Ngayon, Bro Dan, ano yung counter objection mo doon, bro? Para sa akin, hindi naman kasi yan personal attack ni Moderator kasi nga kanina sinabihan niya rin akong niloloko ko yung mga tao. So, okay. Walang personal dyan. Okay. So nakikita ko na yung inyong mga objection. Ngayon dito tayo mga bro, i-relax muna natin konti yung ating Siguro i-minimize lang natin yung mga ganyan na salita at maging tayo, Yes.
maging at ease lang ba. Alam ko napakainit na nito eh. Rebuttal stage, napakaganda actually. At shoutout sa lahat kasi ang nakikita ko dumadami talaga yung viewers at natutuwa sila dito sa ating palitan. However, gawin nating maganda din. So, ganito bro. Ipapaano ko na lang yung tanong, yung previous na tanong bro Dan, ibabalik ko sa iyo. Naka-time stop naman ito ha. So bro Dan, paki-tanong bro. Proceed bro. Proceed na po ako sa next question, Mr. Moderator. Sige, kasi thank you. alam mo naman yun. Thank you. Sige, Proceed bro. ask ko lang muna, Mr. Moderator. Ilang minuto lang ba? 2 minutes and 38 seconds. 2 minutes. Okay? Ito ang tanong ko bro Bro Alvin. Dahil inaangkin ng Roman Catholic na sila ang nagmamay-ari ng Biblia. Ito yung tanong ko sa iyo. Sino sa mga apostoles ang nagsabi na ang Biblia ay pagmamay-ari ng Roman Catholic? Sino sa mga apostoles? Sagot. Sino? 4 letra po letra. Epistola Catholica at Sancti Jacobi Apostoli, si Santiago, Epistola Catholica. Mr. Moderator naman, huwag niya akong barahin kasi sino yung tanong niya. Wait lang bro. Hindi maganda yan, Mr. Moderator. Ang style ni Dan Masin, panggugulo yan eh. Kasi yes bro, I know siya, bro. Ganito muna. lagyan mo ng kunting disiplina, Mr. Moderator, kasi narinig mo naman, categorical sagot ko eh. Yes bro. Eh, panggugulo tong style ni Dan Yes, Masin. wait lang bro Alvin ha. So, mamaya, pakikinggan kita. Pero bro Dan, lahat kasi meron talagang karapatang mag-object. Bro Dan, objection mo muna bro. Ano yan? Okay. Nasa roles ko dati na narinig ko. Ayan, Moderator. Wait lang, bro. Ulit eh, sinagot ko na eh. Wait lang bro Alvin, wait lang talaga bro kasi pakikinggan ko naman kayong dalawa eh. So bro Dan, ikaw muna mauna bro. Direkta mo bro. Sige bro. Na kung naghingi ng pangalan, banggitin muna yung pangalan bago magpaliwanag. Nasa roles natin yan. Okay. So, Counter objection, Moderator. Objection mo na bro Alvin. Moderator, huwag niya akong utusan kasi ang sagot ko nandun yung pangalan. Gusto ko lang ipaliwanag ang buong title talaga yung sulat na Katoliko. May sulat Katoliko talaga mga apostol. Wait lang, Nasa rules na eh. Wala bang pangalan si binanggit ako? Okay, nakuha ko na. Thank you. Tama yung sagot ko, Moderator. Walang mali doon. Sige. So, sinabi ko nga 4 eh. Yes, bro Alvin. So, nakuha ko na, bro Alvin, no? So, ganito yung ating rules. Actually, bro Dan, doon sa pangalan, bro ba? Tama ka doon eh. Merong rules tayo. However, hindi doon sinasabi, bro, na mauna muna yung pangalan, bro ba? Doon lang muna diyan bro sa categorical or close-ended question. So since na ano naman si Alvin doon, na-interrupt yung 20 seconds siya, ipapaulit ko. However, I will babantayan natin kung magbibigay ba talaga siya ng pangalan din within the 20 seconds bro ha. Hindi pwedeng mauna dapat ganun. So bro Alvin, 20 seconds bro. Sino daw bro? Your time start now bro. Sagot. Mr. Molito, sinabi ko 4. Tapos quoted Latina Vulgata ni St. Jerome 367, wala pang Sabadista, si Santiago, Epistola Catholica at Sancti Jacobi Apostoli. Si San Pedro, Epistola Catholica at Sancti Petri Apostoli. Si San Juan, Epistola Catholica at Sancti Juani Apostoli. Si San Judas, Epistola Catholica at Sancti Jude Apostoli. Nasa Latina Vulgata yan original ni St. Jerome in 367. Next question. Diniklara ni Pope Damasus in 382. Next question na bro Alvin. Next question. Okay. Unang binanggit mo si Santiago. Saan sa Biblia na mababasa natin sinabi ni Santiago? Kasi apostolos hindi naman kung sino yun. Saan sinabi ni Santiago na sa Biblia, sinabi niya ang Biblia ay pagmamayari ng Roman Catholic Church? Sagot! Dito sa title pa lang kay St. Jerome Latina Vulgata na kinopyahan ni Father Agustino Smart. Sagot pa muna, Mr. Moderator. Dapat patapusin mo kung Mr. Moderator. Time stop muna bro. Kasi Objection kategorikal talaga lang yung ang sagot ko eh. Yes bro, objection. Welcome bro Alvin ha. Objection talaga yung mauna bro. At dito muna tayo bro Dan sa objection. Meron ka naman counter objection bro Alvin. So bro Dan. Teka, Mr. ano yung Moderator. objection Teka mo, muna, bro? Mr. Moderator. Yes bro. Wait lang. Every time ba nasasagot tayo, kahit maliwanag naman na categorical yung sagot ko sa kanya kasi open-ended question yun, saan?
Okay. Ibig sabihin, kahit anong isagot ko dyan, moderator, wala Yes, nang yes, I objection know, eh, bro. kasi saan eh, hindi naman yes or no yan. Yes. Kasi magtatagal tayo dito, Mr. Moderator, parang Yes, yes, walang yes. disiplina ito yung Don Masin eh. Yes, Every but- time wait lang, sasagot bro. ako, Mr. Yes, yes. Moderator, teka muna. Oo. Kasi kada question ng moderator, Brad Rush, binabaran niya na ako eh. Inano na niya, intended na to eh. Yes, Pangluloko na itong ginagawa niya, Yes, bro. pambabastos na to eh. Ganito, bro Alvin, ganito. Kada na lang tanong, Wait lang, bro. kada tanong, Wait lang, kada bro. sagot ko. Wait lang bro, mute muna kayo bro Alvin, ganito. So, unang-una Hindi bro. ko naman sa ginaganyan moderator eh. Yes, I know. Hindi kayo parehas talaga. Pero ganito bro Ganito bro. Objection mo na talaga bro at lahat ng karapatan ninyo, lahat, pwede talaga kayong mag-object. Doon lang sa hindi sunod-sunod na objection. Ngayon bro Dan, pakinggan ko muna yung objection mo. Tapos si Alvin naman yung magka-counter doon. Bro Dan, ano yan bro? Ang hinahanap ko kasi bro, na talata sa Biblia. Okay. So, yun kasi yung hinahanap ko sa talata sa Biblia, sinasabi ni Santiago. Talata sa Biblia ha, sinasabi ni Santiago, ang Biblia ay pagmamay-ari ng Roman Catholic Church. Okay, so doon sa ina-analyze ko yung objection mo bro, naghahanap ka ng chapter and verse no sa Bible Yes, sir. at pumapasok yun sa rules na kung ano yung tanong yun yung sasagutin natin. Bro Alvin, meron kang counter objection doon? Ready ka nang sumagot or sasagot ka ng 10 seconds? Counter objection moderator, Proceed. unang-una moderator, please take note nga na kada sagot ko, kahit categorical naman, open-ended question ng tanong niya, babarahin ka agad ako. Hindi ko pa nga ako nagbasa eh. Ang tanong moderator, saan? Ipabasahin ako kung saan. Anong talata? O magbibigay naman ako ng talata within 20 seconds. Yes. Tingnan mo moderator, kasi pagkasunod niya tanong yan, babara naman ulit yan. Okay. Kasi mambabastos talaga yan, kaya wala nang magagawa eh. Okay, thank you. Gawain niya ng Nakuha ko na, tatlo, bro. Mr. Moderator, mambabastos. Nakuha ko na. So ganito Sapaw lang sapaw. Wait lang, okay na yan bro Alvin, nakuha ko na. So ganito, ulit, gaya nito kanina, na doon sa rule natin na kung ano yung tanong, yun yung sasagutin. However, doon sa expand bro Dan ba na 20 seconds, pag hindi niya nabanggit yun, talagang pwede tayong mag-object doon. Yung talata, Yes, hinahanap mo hanap ganyan, mo, chapter and moderator. verse. Pero doon, tuloy tayo bro. Ganito lang bro isihan natin ng konti isihan natin ng konti. So, 58 seconds na lang to bro Alvin. 20 seconds sa pagpapaliwanag bro. Ano daw yung verse na yun bro? Chapter and verse. Proceed bro. 20 seconds. Acts 9:31, Ecclesias Catholis, nilibot ni Pedro. Si Pedro sumulat mula sa Ecclesias Catholis, sa Iglesia Katolika, Epistola Katolika at Sancti Petri Apostoli. Ganun din si Juan, si Santiago at si Judas. Kaya lahat ng Biblia sa New Testament, 27 books, Catholic yan eh. Latina Vulgata, ni St. Jerome, 367, Dinicrale Pope Damosus, 382 Next sa question. Council of Next Rome. question. Catholic yan, walang Next question. protestante dyan, walang Next sabadista. question na bro. Next question. Ilang minuto na bro? 30 seconds bro. 30 seconds. Banat. Pag magtanong ako niyan, hindi na makapagsagot si Brother Alvin. Wait ko na lang yan. Bro, i-clarify ko lang bro, anong talata yun sinabi ni Bro Alvin? Acts 9? Acts 9:31 at Epistola Katolika kay Pedro, kay Santiago, kay Juan at kay Judas sa Catholic Bible na Latina Vulgata ni St. Jerome. Okay. Okay, so i-wave na yung time no. At dyan natatapos ang mainit natin na palitan between Catholic and Seventh-day Adventist. At ngayon dadako tayo sa ating rebuttal naman ng negative. Brother Dan ng Seventh-day Adventist para sa iyong pagiging negatibo. Your time start. Ready ka na bro or mag-share screen ka ba? Hindi na bro. Sige bro. So 10 minutes bro. Your time start na. Proceed. Okay, baka makalimutan ko kagad yung talata mga kapatid, ay pag titingnan kaagad natin kung meron ba talaga o baka nagsisinungaling lang to o nanluloko itong si Brother yung ating kausap. Hindi na tayo mabanggit. Kasi sinabihan niya ko kanina, nanluloko daw ako eh. So, tingnan natin kung sino ngayon ang nanluloko. Ito. Ang tanong mo ba sa kanya... Objection, moderator? Moderator? Pakitawag pansin mo na, moderator. Ano yung objection mo na bro? Sige bro. Kasi moderator, may rules tayo dito, bawal ad home pag nasa stand. Iba yung sa tanungan, kasi form mo ba question yun na nagsisinungaling ka ba, Bradan? Hindi naman yun affirmative na, sinungaling ka, Bradan. It's a form of a question, masagot mo nga yun na no eh, hindi Okay, ka sinungaling.
Iba yung sa stand, Mr. Moderator. Stick tayo sa rules. Huwag yung ad hominem na Brad Alvin Gitamundok, manluloko, nanliligaw. Stand niya yan eh. Paninira na yan eh. Okay, Ad hominem na yan, Moderator. Nag-usap tayo Okay, dito okay. before sa debate. Okay, okay. Pwede okay. ba makakontar, Mr. Moderator? Siyempre, meron tayong counter. Pero bago yan, ina-analyze ko yung ano ko ha, yung kay Bro Alvin, yung word daw na ano nga yun, manloloko ay that is ad hominem. Bro Dan, ano yung counter objection mo doon, bro? Okay. Ako, Mr. Moderator, kaya ko rin nabanggit yan sa aking presentation. Mm-mm. Dahil dinig ko rin kanina sa kaniyang presentation, sinabi niya, niluloko lang kayo ng taong ito. Doon sa word na Roman Catholic Church daw, si Marcion. At kinontra na yung presentation ko, sinasabi niya, Cross-examine yun. sandali na. Sinabi niya sa kanyang presentation, Sige, bro. nanluloko lang yung taong to. Kasi dito, Roman Catholic, tapos, ano, kaya inisip ko na para sa kanya, hindi yan ad hominem dahil una siyang nagbanggit para sa akin. Okay. Yun yung counter ko, Mr. Moderator. Okay, so ganito mga kapatid, no? Una talaga, before tayo nag-start, sabi ko nga sa inyo, meron ba tayong binabawal na mga salita na banggitin? Sabi Yes. nyo, wala, okay lang. Sabi nyo kanina, diba? So doon lang tayo sa ating rules kasi, no physical attack, ibig sabihin, yun lang mga statement patungkol sa matanda ka na, etc. However, doon sa mga sinasabi bro na nagsisinungaling siya or etc. Sa akin kasi bro, okay pa yan eh. Basta wag lang sa physical na atake bro. So dito bro, kaya hindi ko binabara yan. Kasi kung mapapansin nyo sa akin talaga, okay pa yan eh. Unless doon lang talaga sa, di ba, sabi ni Dan, doon lang sa talagang pagmumura ba, like, yung sinabi ni Alvin kanina, bobo, tanga, mabibigat etc. So, ganito bro, pero ang advice ko sa inyong dalawa, maging ano tayo, ano lang naman, a suggestion lang naman na i-minimize yung mga ganun na word ba na nakakasakit sa kabilang panig. Doon lang yung advice ko. However, kung doon tayo sa rules, talagang pwede pa yan eh. So bro, proceed ka bro sa iyong presentation bro. Okay. Doon lang So, sa advice ko bro at saka sa paano ko. Sige bro. Okay. Sige bro, humingi lang po ako ng paumanhin dahil masakit para kay brother, adhong pala yun para kay brother Alvin. Kaya po na binanggit ko lang po yung mga kapatid, binalik ko sa kanya dahil nasa isip ko talaga na sa kanya ay hindi yon ad hominem. Dahil una ho siyang nagsabi sa akin sa presentation na yan. Pinakita pa niya yung libro niya at yung sinabi niya ay nanluloko lang yung taong to. So kaya sabi ko hindi pala ad hominem yun. Kaya binalik ko lang sa kanya. Nakakasakit pala yun kaya huwag mo nagamitin sa kausap mo kung masasaktan ka rin sa sarili mo. Dito mga kapatid ha, Acts 9:31, maliwanag yung tanong ko sa kanya. Sino sa mga apostoles ang nagsabi na ang Biblia ay pagmamay-ari ng Roman Catholic Church? Abay, ang binigay niya, 4 daw. O, yung isa lang, si Santiago daw, sabi niya. Tingnan nga natin kung si Santiago ba itong nagsabi dito sa Acts chapter 9, verse 31. Okay, so, sabi dito ha, kung meron ba dito sinabi ni Santiago daw, sabi niya, Santiago daw eh. Ang Biblia ay pagmamay-ari ng Roman Catholic Church. Tingnan natin kung nandyan dito sa Biblia. Nakasulat. O dito sa talatang ginamit niya, sinabi niya. O basahin natin. Sa gayoy, nagkaroon ng kapayapaan at tumatag ang iglesia sa buong Judea, Galilea at Samaria na namumuhay na may takot sa Panginoon at may kaaliwan ng Espiritu Santo. Ito ay dumami. Saan ba yung sinabi? Ay, naku. Saan dito? Yung sinabing ng Biblia ay pagmamayari ng Roman Catholic Church. Wala kong nabasa, Bro Alvin. Anong version ba yan? Anong version yan, Bro Alvin? Tigyan mo nga ako, parang maganda yung version mo No, mga kapatid, no? Sagot lang siya ng sagot, hindi niya iniisip yung sagot niya. Ang dami, ba't ba tayo
mag-iimbento? Ba't ba tayo lang mag-iimbento ng ating isasagot? Ang dali lang namang aminin na walang talata sa Biblia. Ba't ba tayo mag-iimbento? Sasabihin mo pag-apat, isa-isa pala, palpak na, Bro Alvin. Kita mo? Sakit mo sabihin nga. O, mag-iimbento pa tayo. Meron daw talata. Ang dali-dali lang. Ba't ba tayo magsisinungaling? Ang dali-dali lang sabihin ng katotohanan na walang talata. Ngayon, magagalit pa siya. O, pag bumabalik sa kanya yung mga salita, pinagsasabi niya sa atin. Ano ba yun mga kapatid? Ano po? Ay, sabi niya yung kay Jerome, balikan natin yung kay Jerome. Total siya dito sa mga reference ko. Historical books po ito. Kaya nga nakasulat, the origin of the Bible. Sabi niya, Protestant kasi yan. Yung sa kanila pala kapatid, tanggapin lang nila, sila yung may bias. Kasi sa kanila, tanggapin lang nila kung ano yung pabor. Bakit ito hindi mo? Sasabihin nyo, sa Protestant ganyan. Yan ang patunay na mali kayo sa sinasabi nyo na ang Protestant ay hindi nagbabasa ng history or walang alam sa history. Yan talaga ito ang patunay. Dahil sinabi mo na ito. Ito ang talagang matibay na patunay na mali kayo. Sa lahat ng kanyang presentation, mga kapatid, tingnan nyo po ang sabi niya kanina ay sa Rawls Argumentation and Debate by, kaya aplika ba yun? No? Na, failed daw ako sa aking pag-negate ng kanyang mga premises. Alam niyo po mga kapatid, wala ho siyang napatunayan sa kanyang presentation ni kahit isang referensya lang na nabigay niya mga na ang Biblia ay pagmamay-ari ng Roman Catholic Church. Ano yung pinatutunayan niya? Ang Roman Catholic Church. Yun ba yung paksa? Yun yung premise niya? Ano? Naghanda ka, Bro Alvin? Bakit nakamutan mo yung paksa? Hindi po paksa natin na patutunayan mo na ang Roman Catholic ay siyang iglesyang itinatag ni Kristo. Ibang paksa o yan, Bro Alvin. At kung sabihin mong ako ay na-fail or napakyas, no? Ano ba yung pakyas na gano'n? Basta napakyas ako sa aking pag-negate, nagkakamali ka doon. Ikaw yung hindi nakapagtayo. Ikaw yung fail sa pagtatayo mo. Iba yung mga premises na pinaglalatag mo. Ba't ka napunta sa Truth Church? Ang liwanag dito mga kapatid, ano? Babasahin ko ito, the origin of the Bible mga kapatid. At ang sabi niya, 382 commission? Ano na ni Jerome? Hindi ko pa natanong kung tapos na ba talaga lahat yan na-translate ni ito sabi binasa ko na ito kanina, babasahin ko na lang ulit. Jerome completed the Gospels in AD 383. AD 383, Brad Alvin, yung Gospel pa lang yung na-complete niyang i-translate. Yun, ganyan lang yun. Tapos sasabihin mo, ito. Ano yun? Tapos, ang sabi niya pa kanina, Mr. Ang sabi niya pa kanina, mga kapatid, ano ko siya sinasapawan ko daw siya kaagad, nag-object daw ako agad. Yun yung trabaho mo kanina sa akin Nung sinagot mo ako about, yung tinanong mo ako about Latina, nung namit ko yung kay Gary Michuta na kasi kasi papunta na sana ako doon sa Latina, bigla mo ako sinapawan, nag-object ka. Ba't kung ikaw ang, ba't yung pamamaraan mo, gano'n sa yung kausap, parang hindi ka affected. Pero ba't kung yung kausap mo na ay susunod sa rules, pati moderator ba't aawayin mo? Natural lang yan na may mga objections. Kawawa sila siya dito, hinaway Only, ito pa, basahin natin. Only very gradually the Vulgate replaced the Old Latin. Ni-replace the Old Latin. It took 1,000 years before the Vulgate was made by the official Roman Church Bible. Alam din niya pala yan, ito 1,000 years, bago yan ginawa.
Oh, actually, ang dami nito mga kapatid eh. No, ang dami talaga nito kung babasahin natin mga kapatid. Kaya, hindi nila ito matututunan, lalong-lalo na yung mga pinag-aangkin nila na sila silang nag-compile ng Biblia, yung nagpangalan. Hindi, gamit na yan ng Hellenistic Diyos. Ikaw, ako paksa sa ribatal mo, wala ka talagang gitandog sa Tagalog. Bahala nung yung sabot. No? Wala ka talagang niribat doon sa presentation ko. At saka, yan bang si Marcion? Nawala lang kasi, hinanap yung reference ko dito na si Marcion. Ito, i-explain ko sa inyo mga kapatid ha. Kasi nabasa ko naman ito kahit natanggal yung sa presentation ko, na-delete sa presentation. Ito yung bakit nagkaroon ng councils mga kapatid. Minutes pa ba, bro? Okay, i-explain ko na lang bakit nagkaroon ng councils mga kapatid. Isa po yung dahilan si Marcion. Kasi yung si Marcion na pinagmamalaki na Roman Catholic daw at ano tawag ito, at yun daw ay tanggap. Marami ho yung inedit. Unahan ko lang, baka hanapan nyo kasi ako ng reference. Na-delete ko, pasensya. Pero, yun ay nabasa ko rin. Hindi ko naman sasabihin niya kung sa sarili ko lang. Kaya nagkaroon ng council para i-determine talaga kung ano yung, ano tawag ito, yung dapat na tanggapin na canonize. Yun bang canonize na dati, yung first century na na-canonize na, or yung inedit niya yun. Dahil marami pong mga taong na nag-canonize, nag-list ng mga canonize, nalilito yung mga tao kung saan canonize list yung kanilang tatanggapin, kaya nagkaroon ng council. Pero hindi po ibig sabihin niya na doon sa council, doon lang na-approve na ito yung mga libro nito, ito yung word of God na sinasabi ni Darwin Gitiano. First century, complete na yung pag-canonize. Halimbawa yung first council sa Jerusalem, ano yung na-approve nila? Bawal magbinikti. Time. Okay, so dyan natatapos ang rebuttal ni Brother Dan. At shoutout pala muna sa ating mga nasa live dito sa Russia TV at I think napakadami na dyan sa kay Dan Maasin. No? Bro, pwede ba mag-shoutout, bro? Sige, shoutout po muna dyan, bro. Hindi, sa mga nasa live po, kaya pasensya na po mga kapatid, ay naka-landscape po yung cellphone ko at hindi ko talaga mababasa yung mga comments nyo. Pero nakikita ko dito ay shoutout lang po sa mga 101 viewers natin. At sana po natuto kayo sa pinag-uusapan namin. Okay, so gusto ko din i-shoutout dito sa ating sa Russia TV, kay Oliver, kay Dino Diaz, Pastor Dino, kay Pastor Alexander Santos, at kay Emmy Alfonso, shoutout din kay Prince Rin, yung mga JW natin kasama, mga debater, maraming salamat kay Peter Pendon, shoutout sa iyo bro, mga debater na kilala natin, sa Dr. Rocky Tulog ng Seventh Day Adventist, maraming salamat din sa panonood. At punta na tayo sa ating second cross ng ating affirmative, Brother Alvin Kitamundok ng Catholic. 7 minutes para sa iyo bro, your time start now. Ngayon, kahit ano lang tanong, Mr. Moderator, di ba? Yes. Una kong tanong, based ito sa reference ko, as a premise muna, History of the Christian Church, hindi to Katoliko, by Dr. Marvin Arnold, isang Oneness Pentecostal member. Sabi dito sa page 65, Roman Catholic Bishop Marcion, AD 144, compiled 10 epistles of Paul and Luke's Gospel into a distinct canon of Scripture, an early Bible. So tanggap mo na ang pinaka-early Bible, Roman Catholic talaga si Marcion ang gumawa. Yes or no? Okay. No, mali ka. Sinabi ng distinct eh. At inamin mo na, edited yung kay Marcion. At yung edited ni Marcion, hindi yung gamit natin ngayon. Paano mo angkinin na Roman Catholic ang may ari ng Biblia, yung edited ni Marcion, hindi yung gamit mo ngayon? At hindi yung gamit ng Roman Catholic? Ano yun? Next question. Next question. Paki-monitor sa oras, Mr. Moderator. Next question. So ngayon, kanina tinanggap mo to, ngayon hindi mo tinanggap. So ang tanong ko sa iyo, Mr. Dan Masin. Mr. Moderator? Okay, anong objection ba? Okay, that is a strawman fallacy. Wala po akong sinabi na tanggap yung conversion. Sinabi ko nga edited yan eh. Okay. At sinangayunan mo rin. Counter objection, Moderator. Counter objection, bro.
Kasi ako moderator, grabe ang memory ko. Naalala ko kanina sa cross ko sa kanya, tanggap niya, Katolik lang, Katolik, hindi Roman Katolik. Nanluloko to Mr. Moderator eh. Tanggap to niya kanina. Okay. Oo, ganyan. Okay. Sabi mo, okay lang manluloko. Okay na. Nakuha ko na. Ganito mga bro. Tanggap mo yan kanina. Bro Ngayon Alvin, ko lang tinitinay eh. Wait lang bro, magde-decide na ako Hindi yan bro. pala Wait lang bro, magde-decide na ako ha. Ganito ha. Doon sa objection at saka counter objection, nakita ko naman. At doon ako magsistick bro. Kasi hindi naman ako judge dito kung nilatag, sinabi, etc. Nasa manonood na lang yan kung sino yung nagsasabi ng totoo, no? However, doon sa question, valid naman yan bro Dan. Kasi Yes. hindi ko yan parang i-verify ko ba kung sinabi or hindi. Pero meron naman tayong pagkakataong magpaliwanag kung hindi talaga pwedeng sagutin. 10 seconds yan, kahit anong sabihin mo dyan kung bakit mo hindi sinasagot ang tanong. So doon muna tayo, i-retain ko yung doon sa tanong ni Brother Alvin. So pakiulit nga ulit bro, yung tanong mo bro. Ang tanong ko Mr. Moderator, very plain, simple lang, categorical. Diretso agad siya naghukom sa akin as a premise mo na fallacious pero hindi pa siya sumagot ng categorical yes or no. Ang premise ko kasi moderator, simple lang. Kanina tinanggap niya ito yes daw pero Catholic lang, hindi Roman Catholic. Kanina sa first cross ko, yan ang katotohanan, nandyan yan sa video. Tapos ngayon moderator, sa premise again, bago lang niya sinagot, hindi na naman niya ulit ito tatanggapin. Kasi ang reason na edited daw yung kay Marcion. That's not the point. Ang point ko dito moderator, yung Roman Catholic, na patunayan ko dito, tanggap na kanina, ngayon itinatwa niya. So alin ba talaga sa dalawa ang paninindigan mo Dan Maasin? You're being inconsistent. Alin sa dalawa? Tanggap mo kanina na Catholic Marcion, early Bible, itong binasa ko as premise sa libro. O ngayon, hindi mo talaga tanggapin to. Super denial ka. Sagot? Alin sa dalawa? Sagot na ko. Sige, proceed bro. Okay. Hindi ko talaga tatanggap yan dahil kanina pa ako nagsasabi. Kaya nga sabi ko sa iyo, hindi yan. Ang ginamit ko nga yung aking presentation o sa pagsagot. Wala pa akong siguro ibang iskrito yung nag-hunghong sa imo ha. Dili to ako. Walang personal. Time stop muna. Sagot lang. Bro Alvin, part yan ng pagsagot ni Bro Dan, no? However, yun na nga bro. Sabi ganito. daw niya, Brad, meron just, nga. iba daw espiritu yung nakaano sa akin eh. Labas na yan sa magot eh. Kaya nga. Adroom na naman yan eh. Yes. Bro Dan. Wait lang. Huwag kayong mag-usap. Bro Dan. Silent ka muna, bro. Ganito, bro. Sabi ko nga, bro, i-relax mo yung salita nyo ba? I-relax nyo yung yung paggamit ng word. Ano muna tayo. Alam ko napakainit ninyo eh. Pero paki-refrain yung mga ganun na paggamit. Both sides kasi napapansin ko din sa part ni Alvin at sa part din ni Dan sa buong debate naman, 'di ba? Pero maganda 'yan. However, marami kasi tayong nanonood din. So bro Dan, ganito bro, pakiulit na lang yung sige bro. Okay, sasagot po ako. Wala talaga akong inamin. Ito sagot na, wala akong inamin kanina pa. Kaya nga, alam ko po yung pinagsasabi ko. Baka yung higsit mo lang, baka hindi, iba yung yan, nabangga yung sinabi ko, tapos hindi napunta sa'yo dyan, at iba yung narinig mo. Alam ko. Sad comments na naman moderator. Okay pa yan bro Alvin. Sige, proceed lang. Ang liwanag dito moderator, may headset nga ako, siya wala eh. Oo. Time stop muna. Bro Alvin, ganito bro. Huwag sana lumabas moderator, dito lang tayo sa tema. Yes, I know. Sa sagot at tanong, huwag Yes, yan yung yes, mga bro. magkomentary pa siya sa Oo. narinig Pero- ko ba daw hindi. Oo. Grabe that is injustice moderator kasi maliwanag naman ang tanong ko eh. Yes bro. So ganito, Bro Dan. Advice lang din bro na direct na doon sa pagsasagot at doon sa napapansin mo. However, bro Alvin, yung sinasabi niya na baka ganito napasok pa yan sa akin. Side comments na ngayon moderator. Yun na lang kailangan ni submit sumasagot ba? kasi siya bro eh. Kaya nga, ang sagot niya, huwag nang sa haluan ng side comments. Yes, naiintindihan ko baka si naman. Brad Alvin, hindi narinig. Mga ganyan ba? Yes bro. Tama. So bro Dan, ano yung counter objection mo doon bro? Mr. Moderator, hindi niya pwede sasabihin sa akin yun na side comments. Dahil sagot ko yun, meron tayong 20 minutes na explanation. At ang sabi niya,
huwag naman ganun na sasapaw ka. Di ba? Ayaw mo nun nang sinasapawan habang sumasagot. Ito ngayon ginagawa mo yan sa akin. Okay. Okay, so dito ka direkta, bro Dan. Nakikita ko yung inyong mga concern, no. Sabi ko nga yung paggamit ng words isihan natin ng konti, tapos yung direkta tayo sa sagot kasi 20 seconds lang ito talaga. At ulit ano ko bro, kasi napuputol yung sagot ni Bro Dan, bro eh. So bro, i-resume ko yung time na ito. Pakisagot Bro Dan yung previous na sa tanong ni Bro Alvin, bro. Time resume. Next question na lang bro kasi Next okay question. na ako sa sagot ko. Next question. Hindi ako eh. Okay, next question na. Bro Alvin. Next question, nasa premise dito sa same book ko. History of the Christian Church by Marvin Arnold, page 65 pa rin. Sabi nito, hindi to Katoliko ha, for a premise. The Roman Catholic Marcion, the Roman Catholic Church Fathers at Rome, Saint Jerome, and all Roman Catholics first made a Bible before AD 387. So ang tanong ko sa iyo ngayon, sino nagsisinungaling? Ikaw Dan Masin o itong Bible scholar na to na nag-aral ng Bible history? Sino sa inyo dalawa? Categorical yan na, sagutin mo. Sige, sagot. Clarification, Mr. Moderator. Clarification, Mr. Moderator. Time stop tayo. Bago ko po sagutin yan, gusto ko muna makita yung nakasulat talaga, yung statement, kung meron bang Roman Catholic Church yan. Okay. So Pakisend po sa akin yung picture. okay, bro Dan, that is clarification. However, titingnan natin si Alvin kung ika-clarify niya or bibigyan niya. Bro Alvin, ika-clarify mo bro or ayan, so nagpapakitaan sila ng ganito. Wala. Hindi makita. Palusot na lang yan, Mr. Moderator. Okay. Katolik kasi Marcion eh. Okay, wait lang. Huwag kayong mag-usap bro, ganito. Bro Alvin, okay ka na doon sa clarification niya. Ibabalik ko na kay Bro Dan. Bro Dan, ready ka nang sumagot doon sa tanong niya, bro? Hindi, sasagutin ko na lang, Mr. Moderator, dahil hindi ko naman masyadong makita eh. Sige. Pakiulit po yung sagot. Pakiulit, Bro Alvin, naka-pause naman yung time eh. Based on my premise, ulit, History of the Christian Church by Dr. Marvin Arnold, sabi niya, umamin dito ang protestante, the Roman Catholic Marcion, Roman Catholic Church Fathers at Rome, Saint Jerome's, and all Roman Catholics first made a Bible before AD 387. Sana ngayon ang nagsisinungaling, ikaw, Dan Masin, o itong si Marvin Arnold na nag-aral ng Bible history, na lahat talaga, Katoliko talagang gumawa ng Bible before 387. Yes or no? Proceed, Bro Alvin. Sino nagsinungaling, ikaw o si Dr. Marvin Arnold? Okay. Walang nagsisinungaling sa aming, hindi ako nagsisinungaling. Bakit? Nagbabasa lang po ako ng reference. At yung binasa mo na si si Marcion, tinanggap mo na yung canonical list niya ay edited at hindi yan yung Biblia na gamit ninyo ngayon Next o question. gamit natin ngayon. Next question, bro. Next question. Showdown, Mr. Moderator, meron ba siyang edited dyan na reference book na hardbound tulad ko, hard copy? Para walang blapping dito, Mr. Moderator, kasi paulit-ulit na kasi moderator, sinasabi edited. Wala mang sinabing mali kasi kahit edited. Saan yung reference mo na hard copy tulad ko, na edited yung kay Marcion na Roman Catholic si Marcion, nag-edit, tapos nagkamali. Meron ka dyan, Aber? Sagot? Yes or no? Kung wala, pass ka. Tanong ba yan? Oh, Tanong yan. time stop muna. Tanong yan, Mr. Moderator. Okay, wait lang Bro Alvin ha. So ang tanong niya Bro Dan, saan daw yung reference mo, hardbound copy? Doon sa binabanggit niya Bro Dan ba? Yes or no ba daw? So na-edited. So Okay, Bro Marcion. Dan, okay ka nang sumagot doon bro? Or Okay, the next question tayo? Sige bro. Ito yung sagot Proceed, ko bro bro. ha. Okay, walang sasapaw. Sige lang, Ito proceed. yung sagot ko. Ito yung sagot ko. Wala akong hardbound. Pero meron akong research. At yung research ko, dapat mong tandaan, Mr. Alvin, tinanggap mo yun na ang kay Marcion edited. Sabi mo kanina, yes, tanggap ko na edited yun. At hindi yun ang gamit nyo ngayon. Kaya kung duda ka, ay man, Next question. Next question. Sabi mo kanina sa Biblia, binasa mo sa premise mo na moderator, Acts 9:31. Ano yun sa Grego? Kung alam mo ang Grego, sa Acts 9:31, anong iglesia yun muna? As a clarificatory question mo na moderator para kay Dan Masin. Kung alam mo mag-Grego, Dan, basahin mo nga ang Greek version ng Acts 9:31. Okay, so
Sagot. Pagdating sa grade ko po, napakahina ko pong magbasa. Kaya ito na lang, didirektahin kita ng sagot. Oh, didirektahin kita ng sagot. Wala dito sa Acts 9:31 na sinabi ni Santiago. Objection, moderator. Time stop. Objection mo na. Bro Alvin, anong objection yan? Last 1 Kasi minute and 5 moderator- seconds Sige. Maliwanag naman, moderator, ang tanong ko sa kanya, basahin niya sa Greek kung anong iglesia dyan mababasa, Ecclesias Catholicos. Umamin na siya, moderator na hindi siya marunong mag-Greek. Okay. Dapat nag-pass siya. Kasi, Okay. Brad Alvin, pass kasi hindi ako Bro. marunong mag-Greek. Okay, bro Alvin. Nakita ko na yung objection mo, bro. Doon sa, I think, doon sa pagsagot ni Bro Dan. Bro Dan, counter objection dun, bro. Okay. Akala ko ba Hindi pa ayaw marunong mag-Greek. Wait lang, bro Alvin. Tumingin ka muna, tumingin. Sige. Ito nga. Bro Dan, sige, bro. Akala ko ba ayaw ni Bro Alvin ang sasapawan pag nagtatanong. Ba't ginagawa niya sa akin yan? At saka, sinagot ko po yung tanong niya. Sinagot ko po yung tanong niya, Mr. Moderator, hindi ko po sinabi, hindi ako marunong magbasa. Napakahina Okay. magbasa. Okay. Napakahina ko lang magbasa. Okay, so... Maubos yung oras mo pag babasahin ko. Okay na yan, Bro Dan. So nakita ko na yung inyong mga objection at counter objection. However, dito tayo sa ating decision, bro. Bro Alvin, doon sa disagreement doon sa pagsagot niya. Sumagot naman si Bro Dan. Pero siya doon, bro, na-interrupt siya doon sa pagsagot, bro. So i-reset ko ulit yung 20 seconds niya. Bro Dan, proceed ka sa sagot mo ulit, bro. 20 seconds, bro. Okay. Makaliwanag yung sagot ko Kasi gusto niyang ipalabas dito, mga kapatid at mga kaibigan, na nandito sinabi ni Santiago, yung Roman Catholic ay nagmamayari ng Biblia. Wala! Mr. Moderator. Time stop, bro. Yan. Wait, time stop. Wait lang, bro. Bro Alvin, Mr. ano yan, bro? Moderator, Yes, ang bro. layo lang talaga sa sagot ng moderator, puro na side comments kasi simple lang ang tanong ko. Ano sa Greek ang Acts 9:31? Ano sa Greek ang Acts 9:31? Ecclesias Catholicos ba? So- Nandyan ba mabasa? Kasi clarificatory ko pa yan, moderator, kaya nga ako nagpaalam na clarificatory muna para malaman natin anong iglesia yung nasa Acts 9:31. Yes, Kung nakuha ko na, alam mo bro. ba ang Greek? Nakuha ko na. Wala naman siyang bilasang Greek, moderator. He is not answering the question. Dapat mag-pass siya. Okay, bro. Okay, Mahina pala siya sa Greek Okay. Nakuha ko na. Nakuha ko na. Sabi ko nga sa inyo huwag kayong gumamit muna ng mga ganyan na salita para maging easy tayo. Pero dito, bro Alvin, doon talaga sa pagsagot niya, bro. Sabi nga niya, Not responsive, moderator. Hindi. Ganito, bro. Doon kasi sa sagot niya, bro. Doon kasi sa sagot niya, bro. Either total ka doon or hindi ba? Tuloy-tuloy yan. At nare-recognize ko yung kanyang sagot na valid naman kasi hindi naman yan open-ended at hindi din categorical yan. So ganito, bro Alvin, itutuloy ko talaga yung pagsagot niya, bro. Ng Sige, 20 moderator. seconds. Sige, moderator. Oo. Proceed, bro Dan. Okay? Pero bro Dan, wait lang ha. Take note lang ha. Isiyan na natin konti talaga. Proceed, bro. May counter pa ako, bro. May concern Hindi, pa pala. pasagutin ka na ng moderator. Kanina na tayo dyan sa counter-counter na Wait dyan. lang. Okay lang yan. Bro Dan, ano yung counter mo, bro? Doon sa ano niya. Nag-counter na yun kanina, Brad Rush. Wait lang, bro. Mahaba na tayo dito. Wait lang kasi meron. Cross ko kasi to, Brad Rush Nag-counter yes, na sa bro. kanina, tapos nag-deliberate ka Yes, na bro. Okay na yan, bro. Alvin, ha. Wait lang, bro. Kasi meron pang inaano si Dan na something sa wire niya. Huwag mong bagubuguhin desisyon mo, Mr. Barreto. Pag sabi mo patuloy sa sagot, yun na. Mic test. Yan. Sagot na siya, moderator. Yes, bro. Kaya Alvin. maubos yung oras ko. Yes, bro. Pasensya, nalubat yung vape ko. Sige. Yun lang naman May eh. counter pa ako, bro. May counter pa ako. Okay. So, bro Dan, pakinggan ko ulit yan, bro. However, bilisan mo lang, bro, ha. Sige, bro. Sige, madali lang ito. Kasi wala naman tayo sa roles, Mr. Moderator, na yung 20 seconds na explanation, dapat tuturuan ng kausap kung ano yung Okay. sasagot. Okay na, bro. Okay. Sagot yun ang respeto natin. Yes. So, nakuha ko na nga yan, bro. So, dito na tayo continue na tayo sa 20 seconds, bro. Bro Dan. 43 seconds lang ito. Proceed, bro Dan. 20 seconds. Okay. Maliwanag yung sasagot ko, mga kapatid, ha.
Kasi alam ko na ang tinatanong niya dito para ipalabas niya na nandito yung Roman Catholic Church ay pagmamayari ang Biblia ay pagmamayari ng Roman Catholic Church. Wala! Babasahin natin, oh. Sa gayoy, nagkaroon ng kapayapaan na tumatag ng iglesia sa buong Judea, Galilea, Samaria, Next na mamuhay question. na may takot sa Panginoon. Next question na, bro. Next question na, bro. Next question. Time stop muna. Okay, next question. Next question. Next question. Ang tanong ko sa iyo is Grego. Ang binasa mo, Bisaya. Oh, ang premise mo na moderator, ha? Ang tanong ko sa kay Dan Masin, Greek. Greek. Ang sagot niya, Bisaya. So ngayon, ang tanong ko sa iyo, Dan, Time na, bro. 7 minutes time. Okay. So, dyan natatapos yung napakainit natin na second stage ng debate, rebuttal stage. kawawa naman. Okay, no Yung side Greek comment na naging tayo, bro. Bisaya. No side comment na tayo, ha. Ay, sorry. Outside. Hindi ko na No mo. side comment. No side comment tayo. Oo. Bro, Mr. Moderator? Okay, relax okay. lang ako dito. Yes, bro. So shoutout muna sa ating nasa live dyan at dako tayo sa ating final conclusion. Bro Dan, ikaw yung mauna dito, bro. 3 minutes. Final statement ito para sa ating pinag-uusapan ngayon. Again, ang topic natin ngayon ay patungkol dito sa Biblia. Patutunayan ng affirmative na ang Catholic ang may-ari ng Biblia sa kanyang final presentation or final statement ni Brother Dan ng negative. 3 minutes lang ito. Your time start now, bro. No objection to. Yun. Okay, yan mga kapatid at mga kaibigan, napakaganda nga talakayan po ito at gusto ko lang ipaalam po sa mga nakikinig na relax na po ako kung naririnig niyo yung boses ko na medyo tumataas, ganyan talaga yung pamamaraan natin sa pakikipag-debate. Sabi ko na kanina, pag wala tayong marinig na patot sa dahan, ay magiging maganda yung usapan, pero inunahan po tayo ng patot sa dahan mga kapatid. Kaya ay sinasabayan lang po natin yung ating kausap, no? Mga kapatid at mga kaibigan. Now, dito sa conclusion mga kapatid, maliwanag na sa first stand ng aking kausap ay wala siyang pinatunayan na ang Biblia ay pagmamayari ng Katoliko. Yung ginawa niya, mga kapatid at mga kaibigan, ang pinatunayan niya sa kanyang first stand na ang Roman Catholic ay siyang iglesyang itinatag ni Kristo, which is hindi yan ang main subject ng aming pinag-uusapan ngayon. Ibang paksa yan. About sa Bible yun. So, yung first stand niya, void yun. Wala ang kwenta yun. Kaya yung sabi niya, hindi ko daw na-refute yun, hindi ko na-rebut yun, wala mo ako i-rebut nun dahil hindi ko naman nakapagtayo. Ano yung titipagin ko? Wala kang naitayo. Dito ako na, yung paksa natin ay nandito sa Mindanao. Yung pinagsasabi mo, andun sa Luzon. So wala. Pangalawa, wala siyang ni isang apostoles na nasabi sa ating tanong na ang Roman Catholic ay ang Biblia ay pagmamayari ng Roman Catholic. Yung ginamit niyang puputahin niya pa ako sa Greek, sinabi ko nang mahina ako magbasa sa Greek kaya mauubos yung oras ko. Sasabihin mo, Roman Catholic? Sasabi, papabasahin mo ako ng Latin. Yung Roman Catholic na word, Latin ba yun? Kahit i-Englishin natin, Roman Catholic Church ay nagmamayari ng Biblia, Acts chapter 9 verse 31. Wala talaga. Bisa kung saan, Bro Alvin. Kahit anong gagawin natin. Wala talaga. Hindi niya mababasa. Pangalawa, pangatlo na pala. Sa rebuttal niya mga kapatid, hindi niya talaga giniba yung aking presentation about sa Biblia. Ang kanyang pinagpipilit, yung kay Marcion, maghahanap pa siya sa akin kung saan daw. Tinanggap mo na na-edited yan Tinanggap mo na, Bro Alvin. Tapos maghahanap sa akin. Ano ka pala nung sumagot ka nun? Ano lang yun? Kanang lagpat-lagpat? Kung matsambahan, pwede. Shoot. Pag walang tsamba, goodbye. Yun ba yun? Sumagot ka lang ng yes, edited yan. Tanggap ko yan, edited yan. Hindi ka pala sigurado? Hahanapan pa ako ng referensya? Patsamba lang yung sagot mo? Pag matsambahan, yes, counted. Pag goodbye. Walang ganon. So maliwanag mga kapatid at mga kaibigan, wala siyang naitayo. Kung ano man yung sasabihin niya sa konklusyon, yun na ang nakakaalam ng katotohanan. God bless at pagpalain tayo ng ating. Okay, so dyan natatapos ang final conclusion ni Brother Dan bilang negatibo. Dako naman tayo sa ating final conclusion din ng ating affirmative sa kanyang pinatutunayan na ang Biblia ay
Teka ha. Nakakalimutan ko talaga. Patutunayan ko na ang RCC ang may-ari ng Biblia. Ayan. So, Brother Alvin Kitamundok ng Catholic, 3 minutes. Your time start na. Maraming salamat, Mr. Moderator. Dito na tayo sa summary. Wala na akong napatunayan. Letra po letra sa akin. Hindi na natutulan na say by the bell na lang. Bagsak ka talaga dito sa debate natin, Bradan Maasin. Naasin talaga kita. Page 65, History of the Christian Church by Dr. Marvin Arnold. Napakaliwanag. Anong sinabi dito? Protestant writers, Reumann, Grant, ang dami Price, Walker, Winston Walker, and others, anong sinabi? That the Roman Catholic version, the Roman Catholic Fathers at Rome, tama naman yung kay Council of Rome 382, is Roman Catholic, headed by Pope Damasus I, 384, ganun din sa 393, Council of Hippo, Pope Siricius, tapos presided by St. Augustine, ganun din sa 397, Council of Carthage. Puro yan And St. Jerome, and all Roman Catholics naman talaga, wala Seventh Adventist dito. Wala nga Protestante. First made the Bible, kailan? Before AD 387. Tapos wala daw ako napatunayan. Ginawa tayong bingi dito at bulag. Akala nito ni Dan Masin, natay dito, mga bingi at bulag. Nakikinig tong mga audience natin at marami na nga nag-view, sabi ni Brad Rasha. Ito ang tuwa yun mga Katoliko kasi napatunayan talaga, hindi mo lang talaga masira letra po letra ako. Kung magdidebate ako, pansinin nyo, hindi lang itong debating to, lahat ng debate ko, letra po letra. Napakaliwanag dyan. Lahat daw, before 387, puro Katoliko. Kaya yung sabi mo sa libro mo, Origin of the Bible, tapos Canon of the Bible by F.F. Bruce, na kumakampi sa'yo kasi Protestante talaga. Tama to sa akin kasi Protestante to, hindi to talaga kumakampi sa Katoliko, naghayag lang katotohanan. Iyan sa'yo, Protestante, di ba sa'yo? Pinipilipit yung church history at Bible history. Di ba, lalabas ngayon? Meron ka ba diyang patunay na hindi Roman Catholic ang may-ari ng Bible? Yun nga ang fact ko, hindi mo masira. Yung Latina Vulgata, kompleto yun, 73 books. Kaya nga tinawag ni Pope Siricius Bible, kasi kompleto yun, first time in history, 73 books. Yung 66 sa'yo, napasok sa 73. Bible tinawag. Sino ba yun ang Papa? Katoliko yun. Yun nga ang proseso. Dito sa libro Audiam by Dwayne M. Cartojano. Ito ang proseso at events. Page 23. Finally, the popes of Rome issued lists that were meant to be normative for the church in the West, and the great international ecumenical councils of the 5th and 6th centuries reaffirmed that this canon of scriptural books was the underlying norm of our faith. But it wasn't just automatic. The church, led by the bishops and the popes, had to go through a long process. Ito yung proseso of sifting out what are reliable witness of the church apostolic faith and what could be read in the liturgy as the basic proclamation of salvation in Jesus, the Roman Catholic faith. Okay, so dyan natatapos ang debate natin between Catholic and Seventh-day Adventist, no? At before natin end yung ating live, gusto ko munang bigyan sila ng time magpasalamat. At sana wala na tayong rebuttal dito, ha? So, wala na. Bro, Wala rebuttal na. Bro, Kasya. Yes, bro. Yes, bro. Tanong ko lang bro, di ba yung napagsusuan natin, wala nang rebuttal sa conclusion? Hindi naman rebuttal yun binasa ko lang. Ikaw ang nag-rebuttal ng rebuttal wait lang. Wag tapos na Actually, sabi ko sa inyo bro, advice lang yun. However, hindi talaga. Tanong lang po ako Oo. So, hindi yun rebuttal sa akin. Nagbasa lang ako ng libro, summary. Yes. Sinamari sa akin yung sa kanya ang rebuttal. Bro, wag na kayo mag-usap bro kasi tapos na ba? Hindi, mag-judge ka, Brad Ras. Yung nag-rebuttal, hindi ako. Hindi. Wala ka nang magagawa Bro Dan, bro Alvin, mute muna kayo bro ha. Bro, wait lang. Sawayin mo ito, Brad Oo. Rasha, kay walang disiplina to Sige. para na siyang moderator bro, dito. Bro, tapos na yung debate niyo, bro. Tapos na yung debate mo. Nasaktan kasi natalo. Wait lang. Hindi to magrereklamo. Yan na to, Panalo to. Wait lang, i-mute ko muna kayo. Wait lang, i-mute ko muna kayong dalawa. So, respect naman mga bro kasi tapos na naman yung debate nyo. Doon na kayo mag-asaran siguro sa labas. At ito, panahon na ito ng pasasalamat. Unahin natin si Bro Alvin. Bro Alvin, bigyan kita ng 1 minute na pasasalamat bro ha. Paki-unmute bro. Mauna ka bro. Maraming salamat unang sa lahat sa iyo, Brad Rasha. Bilang admin dito, moderator at operator sa
mabigat na trabaho to kasi ikaw operator, ikaw pa moderator. O, tapos ang mga debater naman, hindi masyado ano sa mga rules ba? Medyo naghihirap ka dito. Masakit sa ulo. Pero salamat na ni Sir Brad Russia. Timer Sana pa. mayroon pa tayong mga ibang debate dito sa Russia TV. Plano ko rin, Brad Russia, kung okay ka, dadalhin ko yung mga hamon ko dito sa mga, lalo na yung sa traditionalist Brad Rush. O dito natin gagawin yung Martes daw, Brad Rush, next week. Sige, Si pag-usapan yung natin. si Yang dito tayo, no. So yun lang, pasasalamat ko at saka shoutout ko na lang yung mga Catholic Faith Defenders na sila ni Brad Rolly Casion Silomenyo, mga kapatid ko na kasama ko sa chat box namin who always prays for me and gives me support. Sila Brad sa Pandal at iba pa dyan. Hindi ko na lang ma-mention isa-isa, no. Sige, Maraming salamat sa inyo lahat. Good night and God bless. Meron ka pa mga program ko, baka gusto mo silang ibitahan, meron ka bang website or page? Ganun. Yes, Sige. kung manood kayo sa mga debate ko, kompleto si Boy Letra sa page Letra por Letra. Saka nandun din sa YouTube account niya, Letra por Letra. Kung sa akin naman, RDM Generals, actually wala akong sarili ko, kaya hindi ako nagpapamonetize kasi wala naman akong sariling YouTube account at page at blog dito sa YouTube at Facebook. Ibig sabihin talaga si Brad Alvin hindi na may mera. So dyan nung yung panoorin, RDM Generals at Letra por Letra. Okay, RDM. Jan Paulo Cruz. Generals. Dapat